Again. Ang atin pong ulit na host for this afternoon ay si Assistant Professor Juanito Malaga sa po sa mga uh, professors natin sa University of Santo Tomas Yes Okay, magandang hapon po ulit sa lahat uh, Na-mention na ni Architect Cecil Uh, ako po si Juan malaga ang moderator ngayong hapon. At ngayong hapon po ang magiging programa ng, ang magiging laman ng ating programa ay yung talk po ni uh, Mr. Alvin Valera. And ito na yung workshop na pinakahihintay ng ating mga participants. Na. So kung paano yung tamang pagtatanim. Uh, sige. Yeah. Pwede na ba akong mag-share? Mag yeah. so kung kulang po yung isang oras... Uh, ah, ito tuloy ko na lang bukas. Oh, uh, kung kulang kulang po, hindi tuloy na lang natin. oh, kasi nga ano eh, uh, basta at least ang um, today, yung appreciation mo na ang kaya kasi alam mo hmm. naman pagka pagka sa online wala hindi mo nakikita yung kausap mo okay. uh, eh siyempre iba yung kahit maganda nakikita mo yung mata ko so, <laughs> kung naiintindihan yung sinasabi ko hindi <laughs> so, mas mahirap yung interaction pero okay interaction. na rin okay na rin at least para siguro mga ano yung mga kasama natin, malaman nila awat oh, what do you do they expect, no? Inaasahan ko yung mga nakikinig ngayon, kausapin niyo na handong kayong lahat bukas, no? Bukas ng mm -hmm. umaga darating ako. Sayang yung araw. Sabi mm -hmm. ko nga tuturuan ko kayo magbisikleta. Hahawakan mm -hmm. kayo, sasakayin ko kayo, tutulak ko kayo. <laughs> hindi ko kayo hindi ko kwento sa inyo how to how to ride a bicycle. No, I will ask you to ride the bicycle. <laughs> Hands on, Ganun na. Hands on, sa atin bukas hanggang sa matapos. Pagdating ng panghuling araw, bibitawan ko kayo kayo na napipidal. Kung hindi kayo baka balik o baka balik kayo. Ganun ang ating training expectation. Okay? So, can I share already? Ah, uh, yes sir. Ah, uh, uh, Let me ano lang po. Let uh, me sige, sige, man. sige. let me acknowledge some um, personalities here uh, <laughs> <laughs> yon, e acknowledge you acknowledge the landscape architect holds abu is uh ang vice president for external external affairs Tamaba. la yes everyone philippine, philippine association Ibigay mo yung plan. Baskot, code kay Or pala. And then of course, si landscape architect uh, Manuela Danao nandito din kasama natin ngayon. Okay po. So, i-stop ko na po ang share mm -hmm. po so that makapag-share na rin si yeah, din. yeah. Sige, please. Si Sir Valera. Okay. Kita na ba? Opo, nakikita na namin. Ayan, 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 ayan. Okay, sige. ah, uh, ito yung andadali. Ano ko muna. Uh, mas maganda yung nakaredy na siya. Andali, stop share mo na. Nakaano na siya. Naka-slide show na siya. Kita ba? Hindi ba? Uh, di pa no wala na nawala sandali ah Ayan, pwede na. Kita na. Ayan, Okay na. Ah, sige, sige. Anyway, ah okay. uh, mahaba to pero sabi ko nga do sa mga nakikinig, no? I will try to to get the meat out of of this, no? Tapos kung sakaling hindi na hindi hindi ko na hindi ko na susundan lahat, makuha niyo lang yung meaning, no? Bukas na natin itutuloy. So bago ko bago ko ituloy ito, ah uh, I will be ano, I will be asking everybody the, the 25 people to be there at the at the barangay no I don't know where where it will be sa barangay no pero hindi ko na ano in expect ko sila sila uh, barangay chairman will prepare the venue there no uh, hindi okay. ko inihanda kasi <laughs> hindi, hindi ko alam yon kasi antayon din ha uh, mm -hmm. so ang kailangan ko doon ah uh, uh, chairman kasi i will be showing some some ano some presentations hindi ko alam kung may handa kayong mapapanood na kasi mahirap manonood sa, sa screen ng aking maliit lang to eh no so mas maganda mm -hmm. sana kung makahiram kayo kung meron kayo doon gamitin natin yung presentation mm -hmm. no para ano okay uh, meron okay. po projector pero ittry ko ano? po pong kung kaya po nung mga nandito Uh Oo, -oh, kasi hindi na definitely hindi tayo pwede do sa loob, no? Dahil kasi maliit 'yun eh, na? Masikip 'yun. Sa labas ba tayo magkaroon uh, ng ano anong ng, face to face Maglalag or, or eh, there will be another okay. place. Dito na uh, lang po sa Maglalagay uh, po kami Ah, uh, so lagyan niyo ng konting screen na people can see, no? Kasi mahirap Mahirap mag-explain ng ano yung abstract na hindi nakikita, no? Uh, okay. yun lang para okay na nga presentation, hindi naman maganda yung pagkaka <laughs> <Papakita>. <laughs> Baka hindi nang naman ng mga tao. Okay, sige. Ito ngayon, hihingi ako ng tulong sa inyo, yung mga nakikinig, no? para at least baka, baka mag-interesting ipipresent ko ngayon, iimbitahin nyo yung mga kasama na dumating doon. Kasi uh, malaman nila yung feeling na ito, itong, itong na uh, gusto ko i-share sa inyo para yung initiative for them to learn will be ano mai, mai mai rev up mahirap yung kinwento lang eh ha okay so anyway na na ako kanina so hindi na natin isasabihin yung kung ito alam naman natin na NCCA ang nag sponsor nito in as collaboration with ano okay na yan alam na nila yan nag sa introduction kanina wag na yan dahil nasabi na ako doon yung bukas Bukas ko na lang kikilalanin kayo kasi wala naman kayo di mahirap mag-usap dito ha. Okay. Ang importante doon bukas, anong tahilan ba umaten kayo ng training? 'Yun ang gusto ko lang malaman kasi doon do natin ya akma yung aking presentation. Bakit kayo umattend ng training? <laughs> hindi yung para matuto, hindi 'yan. Hindi <laughs> tama 'yun, magandang pakinggan 'yan. Ano pa talaga ito ha? Okay. Ito ini-expect natin. Ito yung na expect natin. Yung first part, which I will start today and I will continue tomorrow. Ano bang weakness uh, sa Metro Manila? Ano bang weakness ng Metro Manila? Yan, discuss natin yan. Tapos, ano bang magagagaw may weakness at nakakatakot na forecast na mangyayari sa atin? Meron na ba tayong magagawa? Di-discuss okay, natin number two. Ano bang papel ng container gardening system doon sa nakita nating weakness na yon ng Petro Manila no Pagkatapos doon, paano natin matututunan ano yung dapat nating matutunan kasi madali yung matutunan. Pwede ko naman lecture, bigyan na lang kayo ng mga papel dyan, basahin nyo na lang. Pero yung sinasabi nga, ano yung dapat, yung competency na dapat yung mag-gain. No? Marami nang mababasa dyan, maraming libro dyan eh. Pero bakit nagtataka, magtataka ka? Sa dami ng nalalaman today. Bakit wala nagpa-practice? There is something lacking, di Siguro yung appreciation, something may mga kakulangan, e identify natin yun. Kailangan pagkatapos natin ng training, maramdaman natin yun. At hindi enough yung problema para hindi kayo tumuloy. So pag-uusapan natin yung mga problema, yung mga issue kung sakaling kayo'y pagtatanimin ko, anong issue ba't hindi kayo makatuloy? Paano paghahanda? Dahil dyan tayo papasok pagkatapos na. E ready na kayo eh. Gusto nyo nang matuto. Gusto nyo gusto nyo na mag-aral. Sinigurado ko lang muna gusto nyo muna na mag-aral. Saka ako kayo tuturuan. Ano mga kailangan? Yan. May pagawa ng containers ano yung ideal soil medium o paano ngayon natin alagaan kung magtanim tayo no na hindi, <laughs> eh, isipin nyo after five days malayo na ako no dapat paghiwalay natin marunong na kayo on your own lahat ng mga pag-uusapan natin yan. Pag-aaralan natin kung paano gumawa ng sarili yung fertilizer. Yan. Ah, no? uh, yung huling-huli, uh, kung paano na bibigyan natin pag-uusapan natin. Kung sakaling natutunan nyo at nakakain kayo ng pang tatlong araw, ba kaya ko talaga yan? Paano bang gagawin natin kung gusto mong kumain ng isang buwan? At kumain na, kumain na ng buong kalahating taon? Iba na, namang, iba na namang issue at problema yan. Kasi sufficiency na pinag-uusapan, marunong na kayo. Yung na matututunan nyo, we're not we are we are very far from self sufficiency yet pero siyempre pag marunong ka na may pag-asang maging self sufficient marunong ka na eh so pag-usapan din natin 'yon at eto ngayon 'yung nakakapagtaka to ang pinakamalaking problema no dito 'yung space ayan pag iisipan natin at saka 'yung araw alam mo 'yung space hindi binibili yan hindi katulad ng pagtatayo ka ng bahay, bibayaran mo yan. At kailangan mo ng araw at mamimili ka. Pare-parehas na handyan lahat yan. Kailangan lang marunong tayong mag-identify at marunong tayong hanapin kung nasaan niya. Kaya mga libre lahat yan. Ha? <laughs> Kaya lang diskarte natin kung paano tayo magkakaroon ng araw at magkakaroon tayo ng space. Nakakagulat yung nagkatapos natin mag-usap nito. Akala nyo, wala kayong matataniman. Yan laging sinasabi ng mga tiga Maynila. Eh. Wala kami tataniman, sir. Yun nga, magugulat kay mamaya. Ang dami pala. Tapos, just in case, just in case, wala talaga kayong araw. Ikayo tipong nabuhay kayo sa Bartolina, sa loob ng bahay. Meron pa rin tayong pag-asa. Pag-uusapan din natin. Okay? Sige. Allah. So one day online training and face to face for the next four days. Okay. Yan. Ang tanong yan. Bat ko malalagay ng oras to kayo. Bat yun alagay ng oras tong makikinig kayo kay Mister Balera no? ng apat limang araw. May ginagawa kayo, may trabaho kayo. Why will you invest your time with me? Ano bang para sa inyo dyan? Ayan ang pag-uusapan natin ngayon. Kasi, for the past how many years, decades, no? wala naman tayong niisip magtatanim eh. Tapos suddenly, after 2020, magti-training kayo para magtanim. Di ba kayo nagtatakan? Dati hindi natin pinag-problema yan eh. Tapos ngayon, isasama natin sa prioridad nyo sa buhay, paano makakapagtanim? <laughs> Di ba? Bakit? yun yun eh, no ah uh, well obviously nung dumating yung pandemic no nagiba ang rules of the game to survive in metro manila yun yung napakalaking napakadaling isipin suddenly pagdating ng 2020 no binago niya lahat at sandali yung dating kinamulatan kong hindi ko naman pinoproblema yan. Ang gagawin ko ng paggising ko, maliligo ako, papasok ako sa opisina. Pag wala akong ano, pupunta ako sa supermarket, bibili ako. Parang hindi na ata ganun ngayon. No? Yun yung, yun yung may, may pagbabago. No? Ayan e nga eh. Oh? Ito mabigat niyan. Nung dumating ang, ang pandemic, sanay ang mundo ng globalized economy. Sanay ang mundo ng urbanized economy. Ito naging ang nung dumating siya dahil sanay tayo ng dugtong-dugtog ang buong mundo, no? Nung dumating siya, pinaghiwa-hiwalay tayong lahat. Ngayon, hindi na pwedeng dating pumapasok pa hindi na pwede ngayon yan. Hindi na pwede pupunta ka abroad. Kung wala kang naluto sa bahay, ka, lalabas ka, kakain ka. Wala na ngayon ganun. nag bigla. Di ba? So, nung mangyari yun, ah, hindi handa ang tao. Nakahanda ang tao noon na kung ano yung ginagawa nating araw-araw for how many years pasimula pinanganak tayo, paulit-ulit tayo. Hindi handa ang buong mundo sa mag-respond doon sa pangyayari ng COVID, no? Kasi kung titingnan natin yung nine, nung panahon pa ng ano eh, nung panahon pa ng, uh, ano ba 'to? Itong ano oh, itong nasa Spanish Flu 1918 pa yung huling major disaster natin eh. 50 million people died. Eh, during that time, 19, 19, ano yan, 1918, baka 1.5 billion pa lang ang tao noon. Nawalan sila ng 50 million, halos, gano'ng kalaki nawala doon? Ang laki. Sa bagay, sa ngayon. Ngayon, gano'ng nakarami tayo? 7.8 billion. Kaya lang, 1918 hanggang 2019, how many years is that? Ang tagal niyan. No? Ang mga dumaan lang sa ating mga problema, Asian flu. 1.1 million lang, ah, hindi pinansin ng tao yan. Sa AIDS, ah, hindi mas siya pinapansin ng tao yan. Although maraming nahawa, eh, pero hindi makabilis makahawa. Pag ikaw medyo malikot ka, yun ang nahawa. Pero hindi ka tulad ngayon, ikaw ay hindi ka makasalanan o oh, simple ka lang, maayos man ang buhay mo, nahawa ka eh. No? Oh? Yun ang pinanggalingan yan. 1918 to, 2019, 2019 oh, That's almost a hundred years. Almost 100 years. Walang mabigat na pandemic o oh, oh, na pumapatay ng tao dumaan. Nung dumating sa atin yung SARS, noong 2003, ilan lang namatay matay doon o ko konti? Eh kaya yan. Kaya yung virus. Pag virus lang, SARS yan, di pinapansin niya. May namamatay, walang problema. Kaya nung dumating yung COVID, nagulat yung tao kasi milyon na usapan dito. Bumalik yung 19 1918 na sitwasyon. Eh kumpiyansa ng tao noon, 100 years sa kumpiyansa. Hindi siya naghanda. Sabi nga ni Bill Gates, nobody is ready. 100 years we did not prepare for this and it happened. Anybody is not prepared and it happened, uh, you're going to suffer the consequence. Yan yan nangyari. Okay. So, nagulat ang tao sa bilis ng infection rate. Sandali lang, eh, you know? ilang milyon na kaagad. Sa Pilipinas lang. Nakakatatlong milyon na tayo. You no? Know? nakaka na tayo. Okay. Paano nag-respond ang mundo? Ang ginawa ng mundo, in-stop niya lahat ang borders. Bawal na biyahe hindi ka na pwedeng bumiyahe papunta kung saan sa dik. Nawala na ngayon yung transatlantic trans travels. Ano pa? Hindi na pwedeng nagkaroon ng quarantine. Bawal na kumunta. Yan. Hindi na pwedeng ipag-usap. Nakasarado bibig. Tsaka hanggat maari, ang sinasabi sa atin, huwag ka na lumabas, diya ka lang sa bahay. So nauso yung ngayon na pagtrabaho ka sa bahay. Okay. Kaya lang, ito ng ang mabigat. Because we are a global economy at nag ng border, nawala negosyo, no? nawala business activity, katakot-takot retirement. Dito sa Pilipinas, 300,000 overseas workers were repatriated. Losing about 220 billion remittances annually. Ganong kabigat yan ah we have 2.2 billion, 2.2 million uh, overseas workers. Yung iba hindi pa napabalik. Mabuk, sana nga, wag na. Ang nakakatakot ngayon, ayos naman ngayon. Makaraan ng another month, biglang magla-lockdown na naman. Alam mo, mabuti pa sabihin na lang, ama, ano na, magpakahirap tayo na kalahatin tao, tapos tapos na. Para we can forecast what we will do. Kaya lang wait and see tayo lahat today. Alam mo naman ang negosyo. No? Pagka negosyo hindi ka sigurado, tumitigil yan. O, ito nangyari. No? Maraming may namatay. No? Maraming naghinto ng trabaho. No? Kapag naghinto ng trabaho, pati yung consumer spending nahirapan. Yung dating lumalabas, hindi na pwede lumabas yung dating bumibili sa palengke, iwas na. Nagpatingay pa yung pamamalengke, nag -iba eh. Sa ngayon, ang pamamalengke, online na lang, dinideliver na lang sa atin para hindi na tayo magkaroon ng, ng mga makakasalamuhan tao. No? Ito yun, yung service industry, sa, sa tourism, halos nag-zero yan. Tourism, naalala ko yung Palawan. Palawan, ang Palawan, 900,000 people lang sa Palawan. Pero ang tourist, ang tourist nila 1.5 million. Mas marami pa ang tourist kaysa sa mga tiga mga tiga Palawan eh. Can you imagine nag-stop ang tourism? The whole of Palawan, the Palawan's income stop. Hospitality, transportation, yan. Ang laki na nawala sa sa negosyo. So lahat ng empleyado niyan apektado, no? restaurant, bars, travel, transportation, entertainment, eh, pati artista ngayon kahit guwapo ka ngayon. <laughs> hindi ka siguradong may trabaho ka. <laughs> Dati pag magandang lalaki, artista ka, no? okay. Tingnan natin ha. Alam mo, 59% nasa service industry. Yan yung tinamaan eh. I'm sure some of you who are listening today, siyempre hindi ka'y sa agriculture siguro nasa industry kayo. Or if you are not in the industry, most likely na service industry kayo. Kayo yung mga nawalan ng trabaho. Yan ang nangyari. Ha? Okay. So, ang Metro Manila, yan. ito raw nangyari. Oh. One in four household heads who were employed in, in early 20 are no longer working. Yan. Ganyang karamihan. 75% of household heads were, who were engaged in any type of work nag-decline ng 60%. Forced closure of business. About 52% of those working in August were not able to work as usual. Yan naka, di ba? Alam natin yan. In, inilagay ko lang sa, sa mga statistics yan. Pero kahit hindi ko i-discuss yan, alam nyo yan. Maraming nawala ng trabaho. Ayan yung household consumption no nawala daw alam mo karamihan ng lahat karamihan ng mga industries natin na bubuhay kasi meron tayong consumption yun bumibigay gustong bumili may pera tayong pambili lalo na yung mga tiga Maynila no? nawala ng remittance no okay yan Anong impact niya sa Metro Manila nakasama kayo hindi lang, wag na yung, wag na sa probinsya. Ito na, tayo na lang, tayo na sa Manila Ano impact sa inyo dyan? Sana nga magkakaharap tayo para marinig ko. Pero hindi na, no? ikukwento ko na lang sa inyo yung mga base doon sa statistics na nakalap ko. Okay. 67% reported reduction in sales yung mga kumpanya. Almost two-thirds na bumagsak ang sales. Pag ikaw may negosyo at bumagsak ang sales mo, i maintain mo ba lahat ng tao mo? So, malaking malaki 'yan, marami yung nawala ng trabaho. Downward reduction in employment. Two thirds walang pambayad na, no? Wala na silang pambayad eh. Ano pang gagawin nila? Yung iba may yung mga, yung mga ibang negosyo na siguro tsk, merong may mga utang, hindi makabayad 'yan. So, posibleng magsarayan. Pag nagsarayan, pati empleyado kasama sa nagsarayan. Okay. Ngayon, tingnan natin. Eh, ano ngayon kung nagsara? Ano ibig sabihin na pag... Na Maririnig ba ako? Okay ba? Okay ba? Okay pa ba? Baka nawawala ako? Hello? Okay po, okay. Okay lang, okay. Okay po, okay. Okay, sige. Ano ibig sabihin nyo? Oh, oh, ano ibig sabihin nyo pag nagsarado yung mga kumpanya sa Metro Manila? Diba? Ang tanong diyan, ano bang ibig sabihin niya para sa atin? Kasi baka naman sila lang may problema, tayo naman mga, tayo naman tiga Maynila, eh, wala namang problema. At tingnan natin. Alam niyo ba ang Metro Manila as an importer of food? No history of being self-sufficient food. Pero bakit kumakain kami? Kasi yan lahat ng kinakain ng tigang Metro Manila. Hindi pinrodo sa Metro Manila yan doon sa paligid ng mga provinces na ipoproduce yan. Dinadal, ang nagpapakain sa atin yung mga ating mga kapitbahay ng mga probinsya. Eh ba't dinadala dito? No? Huh? Eh kasi may market nga dito. Wala kaming, wala kaming production pero marami kaming pera dito sa Metro Manila. Yan. Okay. So usapan dyan, sabi ng mga, mga farmers, sige kami na magpo-produce ng ano. Kasi meron naman kami area dito eh. Kami na magpo-produce ng pagkain nyo. Basta bayaran nyo kami. Ha? Ang ngayon, sabi ng tiga Metro Manila, sige, wala naman kayong problema sa Metro Manila sa pera. Eh. No? Ano ba ibig sabihin? Bakit walang problema ang Metro Manila sa pera? Jur, ito ha, yung history itong sinasabi natin ha. Alam nyo ba, sa Metro Manila, 37% nang kinikita ng buong Pilipinas, two-thirds, more than, more than one-third, galing sa Metro Manila. Eh, hindi nakakapagtaka. Kaya pala naman takbuhan lahat ng tao dito. Pag gusto, mong may, gusto mo ng pera, punta ka sa Metro Manila. Na? Huh? Filipino workers is reached a record high of 33.5 billion. 40%, alam niyo bang 44% ng budget ng Pilipinas galing dun sa ating mga overseas workers Ganyan tayo ka-dependent sa overseas workers Yan ang hero natin pag nawala sila 40% ng ating ginagastos wala Almost 70% ng headquarters ng lahat ng negosyo sa buong Pilipinas nasa Metro Manila naka-base hmm. So Ang national average income ng sa Metro Manila is, more than, is a lot higher gaano ba kalaki? Tingnan natin, no? Kung yung sa Bangsa Moro, 55,000 lang kinikita. Abi, ang ibig sabihin ng per capita, yung kita ng probinsya mo, i-divide mo sa population mo, average yun. Tingnan nyo sa Manila, oh. 419 per person. Ha? Huh? Yan, ang, yan ang contribution about sa Manila. Ang kasunod nun, 171 Northern Mindanao, 130 no ganyan ganyan katibay ang Metro Manila. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit lahat gustong pumunta sa Metro Manila. Simply to take advantage of the earning potential of the place. Ngayon, walang tayong problema hanggang 2019. Kumikita tayo sa Metro Manila, sinusupplyan tayo ng pagkain ng mga paligid na probinsya natin. Okay sana eh. Kaya lang walang nag-akala may darating na pandemic na lahat 'yung negosyo na tayo bilang 59% dependent sa service industry will be gravely affected. No? So, nung pumasok 'yung pandemic sa picture, nagkagulo-gulo ang Metro Manila. Yan, reason number one. The income people depend from to make food available in on their table vanished. Nawala ang negosyo magpapasweldo sa kanila. Yan ang number one. Number two, tumaas ang presyo ng mga pagkain. Siguro, wala namang kukunta doon sa sinasabi ko. Walang ko kontra dyan kasi totoo yan. <laughs> Tumaas ang presyo. At the same time, nawala ng trabaho. Ha? Kung may kukontra, ko sabihin na at ipalit. <laughs> Para papalitan ko rin presentation ko. <laughs> okay. Your reason number one, nawala na sweldo. Okay. Ayan o. No? Only 9% operated at full capacity. Ayan yung medium and small small in medium enterprises na apektuhan masyado yan. Eh nasan ba yan? Sabi nga natin halos nasa Metro Manila lahat ng negosyo at napakarami niyan ng mga medium ay uh, yung mga medium uh, small and medium scale. Tingnan niyo ya kung gaano karami yan no. 47 47% yan. Puro mga ano yan no, andiyan no. Okay. Nasa NCR 21%. Ano pa? So, yung inaasahan natin small and medium scale, andito lahat sa Metro Manila yan. Considering that Metro Manila is 0.21% only of the entire no? of the entire Philippines, pero karga-karga niya yung 10% ng population ng Pilipinas. Can you imagine that? Ganyang kasiksik tayo. <laughs> Ganyang kasiksik ang Metro nila. Ang, ang, small and medium scale nagkocontribute ng 25% of all export revenues. Lahat na 60%, 60% ng small and medium scale yan. 40% employment galing yan. Iyan e ang pinamaan. So napaka-obvious no ng Metro Manila magkakaproblema pagdating sa pambili dahil nawala ng trabaho lahat ng may naasahan natin. Okay? Yan, 67% reported reduction in sales ayan, operation. Basta na, ayan, hindi ko na i-discuss 'yan, no? Pero ina, maliwanag 'yan bumab bumagsak talaga ang pinagkakakitaan natin. So lahat no nagtatrabaho na wala ng trabaho, may problema tayo ng pambili. Yan lang ang ibig sabihin niya itong sheet na to. I will not I will not delve on this anymore because this is the same thing that uh, what this chart is showing that all of us lost na walang tayo ng pambili dahil nag, nasira yung ekonomiya ng Pilipinas ng Metro Manila. Ano buong Pilipinas, lalo ng Metro Manila na inaasahan ng lahat kaya natin kaya nagpunta tayo diyan dahil nga tat, apat na beses ang laki ng kinikita natin yan. eh nawala yon kasi e apat na beses na nawala sa atin okay nawalan daw ng, ng ano remittance funds doon pa kung magkakapagpadala pa. Kasi hindi lang naman tayo dito nahirapan. Pati yung ibang bansa, nahirapan din. Okay? So, yan, ganun din yan. Ha? Okay. Yan ang ano. Anong forecast sa consumer side? Yung mga bumibili. Nabawasan ng income. Ibig ba sabihin, sandali lang yun, tataas na income natin. Hindi eh. Nakakalungkot isipin. Walang, walang maliwanag na naindikasyon na yung dating kinikita mo ay babalik. Yan ang forecast. Ang mabigat pa nito, masyadong systemic yung epekto sa ekonomiya. Ang forecast ng mga economists, it will take time for us to recover. Hindi yung pagkatapos na bakunahan ka, bukas may, bumalik na industriya. Hindi ganun. Kung ano yung nararamdaman natin, sana wag nang lumala. So, pero hindi ganun kabilis yun. Magtatagal pa. Okay. Yung number two naman, tumataas daw ang presyo ng pagkain. Ha? Kita natin yon sa kabilang side, wala tayong pambili, nawalan tayong trabaho. Sa kabilang side, tumaas pa yung presyo. <laughs> parang, parang, kung nakakahinga ka na, inapakan ka pa sa ulo uli para lumubog ka uli mas konti. okay. Bakit pa tumaas ang presyo? Ha? Ito kasi yon, no? Ang pagtaas ng presyo kasi is a relationship between supply and demand. Bumaba yung demand kasi walang pambili ang mga tao. Pero ba tumaas pa presyo? Ibig sabihin pala, kahit sa muting nan, mas mababa mas mababa ang ibinaba ng production. Kung ikukumpara natin ang pagbagsak ng pambili, mas mababa pa ang mas, mas bubagsak pa ang production. Yan. While demand went down, indicators showed that supply situation outpaced. Nilampasan niya pa yung pagbagsak ng demand. Okay? Eh bakit na bumaba? ang produksyon. Ito naman daw ang dahilan. Alam niyo ba ng average age ng farmers ng Pilipinas nasa mga 56, 57, mga 58. Yan yung mga, ibig sabihin, dahil ang mga farmers natin ay matatanda na. Yung mga anak niya nag-alisan lahat sa farm dahil nga ito nga isa isa pa, isa sa inaayos ko ngayon paano tutulungan yung mga farmers. Wala nang gustong pumunta sa agriculture. Kaya naiwan na lang yung mga walang mapuntahan. Yung dati nagkuprodos na naiwan doon. Yung mga anak nag-alisa na dito na sa Maynila. Lahat dito kumikita, wala kita doon. Nakakalungkot isipin, no? 10% of our population are farmers. Yan ang nagpapakain sa sa 90% ng ating population ng mga tao ganon ka solid sila ganon ka yung farmers pero pag tinanong mo sino ang pinakamahirap dito sa Pilipinas yung mga farmers kaya nga sabi ko parang hindi ata bagay sila nagpapakain sa mga tao sa buong sila bumubuhay sa buong sa buong Pilipinas eh bakit sila yung pinakobaya ang maging maghirap okay <laughs> kaya nga anyway that would be another issue okay today Whatever is the reason, no? Walang naiwang mga tao na gustong bumalik, gustong gustong magmana ng pagiging farmer ng no? kanilang magulang. Kaya naiwan yung matatanda. Alam naman natin kung sino ang paborito ng COVID. Yung matatanda, di ba? So, dahil kapaborito sila, sila ngayon yung most likely tatamaan. Sila yung nag-iingat ngayon. Alam mo, kinakapos niya ng pagkain. Kahit 10 or 20% lang ang tamaan diyan. o yung natakot, magtatanim dapat ng magtatanim dapat ng September, hindi siya nagtanim kasi o, oh, nung oh, August, tumaas ang COVID, sa October na siya magtatanim. Ang laki na epekto nun sa supply. Mabuti ko isang tao lang yun. Lahat sila, marami, puro sila matatanda, nagdalawang isip magtanim, kaya nabawasan ang supply. No, number one yon. Number two, dahil nga mahirap yung farmers natin, walang farmer na may sariling pondo. Kaya lang sila nakapagtanip pag nangungutang. Ewan ko ba? Pati yung uutangan, nawala din. Nawalan din sila ng kikitain. Wala rin may ipautang ngayon. So nung wala silang maipautang, apektado na naman yung planting ng farmers. Iyon ang pangalawa. Nabawasan na naman yung capacity nila to produce. Number four, number three, ay yung kanilang ginagamit ng mga production inputs para sila umani. No? Yung mga fertilizer, yung chemicals nila. No? Bakit ba? E eh, paano nag-close yung mga borders natin? In, almost all of the inputs that our agriculture is using today are imported. Eh nung magsarado yung ano, no magsarado yung yung mga Pierre international ports and travels. Eh s'yempre nawalan din ng supply. Tapos nung no, pag sa Pilipinas, nahuli na nga ang dating, no? Iba biyahe mo pa sa punta sa sa mga probinsya, apektado na naman 'yan ng biyahe doon. So nagpo-produce yung mga farmers natin kulang sa inputs, bumagsak man naman ang productivity. Number number four, umani na. Kahit anong hirap na dinanan, kahit paano nakaani rin. Ngayon, paano mo dadalhin sa Maynila? Pati transport niya na din. So all in all, itong apat na to, bumagsak ang supply ngayon ng pagkain. Ngayon, kung bumagsak ang supply, mas malalapang pagbagsak ng supply kaysa sa pagbagsak ng ng kakayanang bumili tumaas ang presyo. Yan ang buhay natin ngayon sa Maynila. Ano expected? I forecast natin? Wala eh. Hindi, ganun pa rin eh, no. Your shortage ng supply will continue to deteriorate. Ngayon ko tinitingnan, mag, malapit na tayo magdalawang taon napaka-resilient ng Pilipino. Nag-survive ba siya kasi nakadevelop, nakadagdagan niya, kita niya? Hindi eh. Alam mo kaya nag-survive ng Pilipino? Kasi unang-una, may tiwala sa Diyos. <laughs> kung sa ibang bansa ay nagpakamatay na Bigay ng Diyos siya pinahirapan tayo. Kaya tanggapin. You can rationalize kung ano man yung hirap na dinanam. Ikat, yung, 'yung pero 'tong sa physical side ah, 'yung karamihan niya sa atin may konting ipon niya. Habang mas malalim, mas malayo ka doon sa baba, mas koponti ipon mo. Kung naubos na 'yung ipon mo, may ibang uutangan ka kasi bihira naman talaga 'yung balasubos sa utang, eh, 'no? So kahit paano nabuhay tayo sa unang dalawang taon sa pamamagitan ng savings natin at sa pagbumagitan ng pag-utang natin. At ang pinakamalaki yung pagtitiis natin. Siyempre, ikalawa, ikap meron pa rin bagay. Yung iba na yung dati. dati. Dati lumakain ka sa labas. Nalis mo na yon. Dati mag ka ng damit. Hindi ka na bibili ngayon. Kasi hindi ka naman lumalabas. Yung eh. pabili mo makeup, hindi na. Pati yung pumapasok ng mga estudyante, hindi na pumapasok. mo no? Kasi online na lang lahat. So kahit paano, napagtsagaan ng Pilipinas, ng, ng Metro Manila, to continue living kasi they're eating. Kahit na tumaas ang presyo, kahit na wala ng kita. Hindi ko alam. I got to find out stories how Metro Manila was able to survive. Paano magandang ikmagandang kunin yung kwento na yan? Paano nyo na, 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 ano, paano kayo, paano nyo na maintain yung in, na kayo mabuhay in spite na walang kayo ng trabaho at wala kayong mabiling pagkain. Napakaganda siguro I want to hear sa inyo bukas pag nagkita tayo paano ginawa niyo. Baka sakaling meron pa akong may dagdag dito sa akin presentation. Okay? Sige. Okay. So, Metro Manila is confronted with two major issues. Loss of buying power as job becomes undependable dwindling supply leading to an abated increase in prices. Yan ang dalawang kinakaharap ng tiga may Ngayon, a real concern ay e parehas na systematically affected and flawed. Big sabihin, ingrained to sa system, which means that you cannot immediately recover. It will take time. Hindi ko kayo siya tinatakot. No? I hope that in the next two years, we'll be able to regain, oh, we will be able to revive the economy. I hope, I always pray that ganun sana. Kasi hindi ko alam kung humaba pa yan, paano tayo magsusurvive. Hindi to pinag-uusapan ngayon kung dapat lumakikita natin. Ang pinag-uusapan, dapat kumain lang muna tayo. Kasi kung pinag-uusapan natin kung lumaki ang kita, anong gagawin mo? Lumakikita. Eh, ang mabibili mo lang kalahati na lang kaya mo bilhin dati. O baka lumala pa. Okay? Yan ang, yan ang concern ko. I'm trying to relate it to you. You believe me or not, no? pero yan ang sitwasyon ng metro today. Hindi pa malinaw sa akin kung magsusurban tayo, papalapit na eleksyon. I just hope that the election may ang election, biglang bubuhos yung pera. Pero kung wala ka mga ganun din. Okay? Ngayon, yun ang sinasabi ko. Kung tatagal yan, tanda, sandali, hindi pwede maghintay yung bituka ng mga ng pamilya. Eh. Hindi pwede maghintay siya ng next month na ako kakain. Hindi ganun yun. Kailang araw-araw -ara tayo kumakain. Hindi pwede maghintay. Okay. Kaya nga yung secu food security is a real concern. And I want us to focus there. I understand, kanina I mentioned, I know to make it beautiful. Pagandahin natin yung ating kapaligiran. Hindi ko hindi ako hindi ako kokontra Pero gusto ko muna siguraduhin kumakain kayo bago tayo magpaganda. Yun sanang gusto ko sana. Yun ang aking pakiusap. I'm not saying we will forget that ha. I'm not saying that, ha? Pero, bigyan natin ng priority muna ang capability for us to produce our own. Hindi natin pwedeng ipasa ang responsibilidad sa ibang tao. Hindi natin dapat ipasa yan. Alam mo, hindi tayo Ito na lang, ha? Alam niyo ba ang Brunei? Ang Brunei, kung tayo kumikita ng 3, ang per capita income natin ay 3,000. Ang Brunei, 22,000. Ganyang kalaki ang kita ng kalahating milyon lang tao doon. Pero kinikita nila, pag hinati-hati mo sa tamin ng Bruneians, tikto to $22,000 is tanong. Ganong kayaman sila. Pero ngayon, laki ng problema nila there has been a time because they are earning money. I think ang paniwala na they can buy the world. So, nag-invest sila dun sa kanilang oil. They have, meron kasing yung area nila, hindi ganun kaganda yung lupa nila. Pag binuksan mo yung lupa nila, nagiging acidic. So, marami nga ayusin. Ayaw na lang mag... Huwag na natin ayusin yan. Dami, dami. Bumili lang tayo sa ibang bansa. Mag-import na lang tayo. So, for so long since 1960s, that was the strategy of Brunei. Just to import. Anyway, we have money. What's the point of producing it? We have money to buy anyway. Sino ba mag-aakala darating pandemic? Ang laki, laki ng problema ng Brunei ngayon. <laughs> Kasi they have money, but they do not have food. Yung transport ngayon galing sa ibang bansa papunta sa kanya kahit may pambilka. Alam mo ang bil, ang pagkain ng more than double na. Para makakain ka ng chicken you have to you have to spend so much. Hindi ka pala pwedeng umasa sa pera. Kasi siguro niloloko ko nga eh. Bakit hindi niyo igisa yung pera niyo? Baka baka pwede. Biro masarap. <laughs> Kailangan talaga real food. No? So, hindi siguro tayo nalalayo sa Metro Manila. Although, of course, mas extremely rich ang Brunei. Pero the cases different. It's the same. May pera ka sa Metro Manila, pero wala kang pagkain. Kaya ngayon, sa short term, may problema tayo. Paano tayo mabubuhay next month, next week, next year? o succeeding years to come. So, katulad ng Singapore, alam nilang wala silang wala silang matataniman doon. Parang Metro Manila rin yan. Punong-puro ng building. Pero they try their best to produce a portion of their requirement by producing to sa rooftop nila. Kailangan eh. Iyon ang gusto ko siguro buhay sa diwa ng mga tiga-Mendila. Hindi ka pwedeng umasa sa lahat sa labas, sa ibang tao. Ayaw mo, sa ayaw mo sa gusto. We have to start learning how to be self-sufficient. Maybe not the 100%. But we have to we have to reduce our dependence on others. Okay? Although there were ayuda that was given to us, pero breathing space lang 'yan eh. Elbow room lang. Binigyan tayong binigyan ng nagbigay ng 16,000 nako hindi man tumagal ng 2 weeks yun lalo sa mahal ng pagkain eh binigay lang ng 16 milyon 200 bilyon nakaagad sa 20 bilyon lang 20 milyon lang binigyan no paano kung lahat hindi kakayan ng gobyerno hindi tayo pwedeng umaas sa gobyerno o okay, tingnan natin ha kailangan natin hindi tayo pwedeng umasa sa ibang tao para sa pagkain natin, para mabuhay tayo. Hindi tayo pwedeng umasa sa gobyerno para tayo pakainin. Ang tanong diyan, sino dapat ano tayo aasa? Sa NCCA? And NCCI has a project to teach you to become self, self ano, self, -reli self reliant. Pero hindi tayo pakainin ng NCCA. So maliwanag 'yon. We have to make use of the, the help of other parties for us to become self-reliant. We cannot depend from other people yung kakainin natin para natin bubuhayin sa sarili natin. Anong pwede natin gawin? Recommended direction. Aim to become self-sufficient. Yan lang nakita ko. Immediately, ituturo ko siya makakaproduce tayo. Bilisan niyo kung gusto niyo kumain ng mabilis kung gusto niyo makakaroon ng pagkain ng mabilis. Pag tinagalan niyo, matagal din kayo kakain. Hindi pwede maghintay Ngayon, sa, sa susunod, kunyari nakalagpas sa COVID, balik na tayo sa dati. Ang, ang strong recommendation ko, huwag. Bakit? Sino pang sabi sa inyo na ang COVID eh, tapos na? Eh kung iba naman ang dumating, maaring bid ko, another term probably but it's also as grave as as the pandemic the covid pandemic what do we do paghirap na naman tayo balik na naman tayo sa hirap hindi na kinising ang diwa natin ng dios we cannot depend on others we have to start our to become self sufficient now it will take time probably but we have to start now Kaya lang ganito. To be self-sufficient in food, it calls for us to gain the competence to produce our own food. Yan eh. No? To be self-sufficient Metro Manila, eh, eh kailangan mag-produce ka na sarili mong food. Ngayon, pumasok ba sa inyo? Kaya ba natin yun? No? Dito sa Manila natin ipuproduce yung ating pagkain. How can we achieve this pag yung urbanized setting like Metro Manila, eh halos wala ka ng alam na matataniman. Paano tayo magtatanim diyan? Yan ang basic issue. Pwede bang gawin yan? Yan ang tanong natin. No? Kaya ba? Ngayon, tingnan natin. Ha? Sabi ko nga sa inyo, to answer this, let us refer to the accomplishment. Anong oras na ba? Baka masyado na akong ano. mahaba pa to eh. Uh, ilang, ilang oras pa bang allowed sa akin? Hello? Tuloy niyo lang po. Sige po. Okay lang? Kasi baka may kasunod ako ha. maghihintay Wala sa... Wala po kayo lang po. Ako lang. Okay. Yung mga katanungin ko, uh, sila kapitana, okay pa ba? O gusto niya, bukas na natin tuloy. Sabihin niyo lang sa ako, okay lang. Sige tuloy natin. Ha? Okay lang po, sige lang po. Okay lang, nakikinig pa din 'di na hindi ba kayo na bobor. <laughs> hindi Sinaman ko po. hindi ko kay tinatakot ha? hindi ko i tinatakot, sinasabi ko katutohanan ha. Okay. Wala okay. na po tayong ibang speaker ngayon, ano? Wala, wala na. Wala na po. Ah, okay, sige. Hindi talagang love nyo talaga ako, ako na talaga ngayon. <laughs> Whether okay. I like it or not, I have to finish this. <laughs> okay. okay. Singapore did it. Israel did it. Ano ba 'yan? Paano maginawa ng ano na Singapore? Alam mo, ang Singapore punong-puno, parang Metro Manila 'yan, mas malala pa. Wala ka na talagang space doon, no? Wala kang matataniman. Pero they're producing in commercial quantities, ah. Huh? Kasi they have been importing so much, magkakadikit lang malapit ng China diyan. But they're still they have to import. I don't know, maybe they saw the logic of producing a certain portion on their own. No? Kasi baka nga naman, kapulad ng pandemic na itisipin mo yun, wala kang production. Eh kung sabi ng China, I cannot deliver to you kasi my people need it. Ah, ano, bibili mo, ayoko ko nga. Eh, sabi nga. So sa rooftop nila pinuproduce, Israel, alam mo, walang tubig dun eh. desert, desert dun lugar na yun eh. But they were able to do it sila nag sila ng imbento ng drip irrigation. How to produce using drips lang ng tubig. Alam mo nakakatuwa eh. Yung problema mo ginagawa mo ng solusyon. That's why they were able to do it. Eh tayo ngayon nasa Metro Manila, we have, our, we have our, own set of problems. Ang gusto kong sabihin ay eh, hindi pwedeng magtapos na sa problema yan. Gawa natin ng solusyon. Kaya nga, yun ang sinas, tinanong ko kanina, bakit nandito tayo? Ha? Maraming problema. Hindi ginagawa yan sa Metro Manila. Ngayon tuturuan ko kayong pagtatanim dyan. Pwede ba yon? Abay, kailangan tingnan natin yung ano ba naging problema muna? Ano ba mga limitasyon? Kasi pag hindi natin ginawa yan, hindi tayo, hindi tayo makaka... Hindi natin kakayanin yung ginawa ng, ng Singapore at saka Israel. Alam nila problema nila. Bakero kailangan nila ng pagkain. So, Gumawa sila ng paraan nila para yung problema masolusyunan at makapag-produce sila ng pagkain nila. Can you imagine? If Israel cannot produce their own food, ay eh paligid sila puro lahat doon. Eh, ano, wala kasi ng tubig doon. Ay eh. Eh kalaban nila lahat doon. Pag hinarang nung lahat ng paligid nila, yung shipment, ay eh, di mamamatay sa gutom ng Israel. But sabi na, hindi yan. Mas mahirap yung hindi tayo makakain kaysa mag-develop tayo ng technology para maka, makaproduce tayo ng pagkain kahit walang tubig. <laughs> so, ganun ang nangyari. O, ito naman. Yung sa Brunei naman, yun ang nangyari. Ah, hindi na. Bibili lang tayo. Huwag na. Okay na yan. Kaya na yan. May pera naman tayo. Ayun ang nangyari. <laughs> hindi pala. Kahit pala may pera ka, kailangan mo pa rin talagang tunay na pagkain. Kasi hindi pwede luto yung pera. Eh, walang hindi tayo mala hindi hindi kalayuan niya sa sa Metro Manila. Parang atayo 'yan, no? So, wag matuto tayo sa nangya sa, sa, tatlong countries na 'yan. Gawa na natin ang paraan habang meron pa tayong panahon. Habang dalawang taon pa lang eh. Eh kung tumagal ng 4 years 'yan, 'yung nararamdaman natin eh. Paano? Magtitinginan tayo. Hindi eh. We have to do something eh. And there is a way. There is a way to do that. Considering the limitations of Metro Manila, meron tayong makukuha ng solusyon. Lalampasan natin yung limitation ng Metro Manila. Hindi natin kukopihan sila. Ang kukopihan lang natin yung strategy nila. Inalam nila yung limitasyon at gawa natin ng solusyon ng limitasyon. So, siguro at this point in time, I rest my case that Metro Manila needs to be, needs to adapt the policy of food security. Kailangan natin maging secure sa pagkain. Huwag tayong, ano, kailangan self-sufficient tayo. Huwag na muna natin, basta saka na natin isipin kung paano kailangan tanggapin muna natin. Kailangan ilagay niyo sa puso nyo na kahit anong mangyari, pipilitin ko maging self-sufficient sa pagka. Kung mahirap man yan, hindi bali na. Mas mabuti yan kaysa wala akong makain. Habang meron pa tayong natitirang ilang isang taon, dalawang taon. Bago, bago lumala, kumakain na tayo. Okay? Tignan natin ang landscape ng Metro Manila. Sabi ko nga sa inyo kanina, ala, pakiram, ano natin, isa po, tignan natin mabuti, appreciate natin. Ano bang problem, ano bang kondisyon ng Metro Manila? Kasi pag hindi natin inalalam yan, hindi natin kaya lampasan. Hindi tayo pwedeng gumawa ng rekomendasyon kung paano gagawin natin sa, sa Metro Manila. Let's examine the landscape of Metro Manila there are four kinds of spaces. Yung mga kondo, may rooftop yan. At saka may, usually yan, kasi kondo yan. May mga available space yan sa harapan yan. Puro mga ornamental siya, pampaganda. Alam mo, sabi ko nga, walang problema nung kumakain tayo. Okay, pagandahin niya. Eh. Wala ka namang problema sa pagkain. Eh, pag, pag hindi mo inayos yon. Mahirap kumain. Mahirap kumain <laughs> ng mga <laughs> Mahirap kumain ng ano no ng mga ornamental plants, hindi masarap 'yon. Uh -oh. So anyway, ang subdivision, suerte, eh. may mga horizontal spaces 'yan. May mga walls 'yan, no? may mga sasabitan diyan May mga meron din 'yang mga congest mga public spaces. No? Ano 'yan? May mga creek, may mga parks, may sidewalk, basketball courts, hindi ginagamit, may mga vacant. Usually, may mga may mga ginibang building diyan. Hindi mataniman 'yan eh, no? May mga 'yan, may mga may mga ano, ganyan ang sitwasyon sa Metro Manila. Pero pinakamarami dito, ito yung residential areas, no, mga kasama nating medyo kapos. Eh lalong walang mga lugar 'yan pag ka ngayon ng horizontal space yan. Wala talaga yan. No? Meron sila walls. Kasi ang pagitan ng dalawang ano lang, hindi nga pwede pumasok ang kotse doon, lalakari mo lang, motor lang. Kasi kompak kumpak na kumpak yan, lakaran lang yan. No? Pag nasunog yan, talaga Meron yan sila, may mga nakakunting ah, naka ano yan, naka, may levy ang konti, may roof, may bubong yan, may overhangs, may window diesel, may steps, may rooftop, si iba may rooftop. No? Yan ang klase ng ngayon sa akin yan, yung condo units, I gave, I'm, I I was i'm giving training doon sa mga sa Newport. No? Para doon sa mga sa mga Kasi kahit na mayayaman yan, may problema na rin nararamdaman din la. Yung nararamdaman ng lahat, no? Yung kakulangan ng pagkain at pagtaas ng presyon ng pagkain at naramdaman nila paano ngayon pag nawala na talagang mabili. Paano sila mabubuhay? Kahit mayaman yan, parehas lang tayo ng katawan. Nagugutom din yan. so, lalo na ngayon yung mahirap, mas maaga na lang naramdaman yung hirap, ang hirap pambili. <laughs> Hindi bali yung mga medyo may kaya, may maraming malaki laki ipon, pero mau mauubos yan. Kaya siguro isa-dalawang taon yan. Pero pag pangatlong taon, medyo susuko na yan. Hindi talaga kakayaan. Eh sino magpo mo? Gobyerno? Hindi. Hanggang, hanggang ayuda lang kaya ng gawin. Anyway, yan ang klase ng spaces. Ang concern ko yung congested res residential spaces. Sila ngayon yung mas mas malaki, no? mas marami dito sa Metro Manila. Sa 14 million, more than 60% yan. Andyan yan. Okay. Ang tanong dyan, these are spaces, no? these are areas. Can they be used for growing food? The way we know how to grow food, probably not. Yung dating pagkakaalam natin, kasi immediately, nung bata, lalo na yung mga, yung so, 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 ko, pag sinabi magtatanim ka, horizontal space ang pinag-uusapan pinag niya, plots. E paano ka magtatanim ng plots? Puro simento yan. Wala ka ng plots dito. Wala kang, yun nga tinutulugan, kan nga yung mga tao, maghahanap ka pa ng extra space sa labas. Wala nga eh. So, ngayon, yung ba mga spaces available, conducive ba? Katulad ng ano? Yung creek. Pwede mo taniman yun? Unang-una, polluted yan. Ikalawa, lubog sa tubig yan. Eh. Tatanim mo kangkong. Hindi naman pwedeng kangkong lang. No? Eh, paano mo gagamitin yung mga ganong spaces? Yung pinag Meron katulad sa MH Del Pilar, giniba yung building. E eh di puro bato yun. Yung mga basag-basag na simento. Siyempre, nakahihintay lang yan. Ganun lang, nakakalat lang na ganun. Hindi mga pwedeng gamitin. Pwede bang gamitin? So, kung base doon sa dating alam natin, ang sagot yan, no. Hindi pwedeng gamitin. Kaya lang ito nga, sinasabi ko, merong paraan. Merong paraan kahit na yung hindi magamit, yung alam nating hindi ginagamit at wala tayong kabalak-balak gamitin, walang chance ang magagamit, pwedeng gamitin ngayon sa pamamagitan ng container gardening system. Okay? Kaya lang kailangan tingnan natin yung container gardening system as a new animal. May sarili siyang pangangailangan. Yung dating alam natin ay kailangan wag na nating gamitin yung alam natin muna. Kasi ibang klase ito titingnan natin siya na hiwalay. Parang ko ikaw sa ka sa bisikleta, sasakay ka sa kotse, magkaiba yan. Iba paraan yan. Ibang pagkambyo dyan. <laughs> hindi mo pwedeng gamitin. Marunong ako dati na ganit, Kaya pwede na ako mag... Hindi eh. Magkaiba yun. Ha? So, yun lang ang sasabihin ko yan. Container gardening system is the only thing that I know, technology. Yung lahat ng ginagka, yung mga spaces na hindi natin magagamit dati pwede nating gamitin ngayon sa pamamagitan ng sistema na yan. Kaya lang, i-respect natin yung sistema na yan. May sarili siyang pangangailangan. Susunod tayo doon sa kanyang limitasyon. Yun lang ang hihilingin ko sa inyo. Yun ang ituturo ko sa inyo ngayon. Ano-ano ang mga limitasyon nito? Ano-ano mga demands nito? At ngayon, kayo, no? Kahit wala kayong area na, na na vertical na horizontal area, kaya nyo magtanim. nang effective. nang malinis. nang magandang klasing mga pagkain. Basta ang usapan natin, kakalimutan niyo yung dati yung alam, yung concept of probably yes, no? Pero tuturo ko sa inyo ang limitasyon niya at ang kanyang demands para magamit natin itong sistema ito para sa inyo. Okay? Yan. What is container gardening system? Ang container gardening system, simple lang yung sinasabi niya. Yan. No? Ilagay mo raw, maglalagay ka ng lupa sa container. No? para doon mo taniman. Simple. Patulad Katulad din ng magtatag. May lupa ka, taniman mo, pwede rin. Parehas lang sila. Meron lang pagkakaiba. Meron lang pagkakaiba na i-discuss natin. Ang kaibahan lang nito, dahil nakalagay sa container, pwede mo siya ilipat-lipat. Nang hindi nasasaktan yung tanim. No? Hindi nasasaktan yung tanim kahit ilipat mo siya. Kasi kasama yung lupa eh. Kasama yung container, kasama yung tanim portable siya. Portable yung ating taniman. Okay? Okay. Kaya napaka-flexible nito. Mamaya, papakita ko yung mga pictures. pag nakita nyo, ay oo nga, ano, pwede pala yun. Yun. Yun ang gusto ko maram. Dati, pag ang itinanim nyo sa plot, hindi nyo pwede isabit yung plot. Pag nilagay nyo sa container, pwede nyo na sabi. May mga ang problema dito sa Metro Manila, hindi ko alam kung bakit gano'n nangyari. Ewan ko kung nararamdaman niyo 'yan. Ang problema dito, mas malalaki pa sa pusa ang daga dito. Sa Metro Manila. Siguro hindi ko alam kung pinapakain niyo 'yan o pinadadami niyo 'yan, pero walang sinabi, no? Pagdating sa breeding ng mga ng mga daga, siguro pinakamagaling Metro Manila. Ang lalaki, So, yan ang malakas sumira diyan. Kailangan pag nag-aral tayo, itong ito ang maganda nito dahil nga yung container gardening flexible. Pwede mo isabit, pwede ka umiwas sa mga problema ngayon, Ngayon, palibhasa yung lupa, hindi ang sanaw ng container gardening hindi magkasama yung lupa at saka yung lugar. Yung area mo, no? Pwedeng kumuha ka ng ibang lupa at doon mo ilgam idon mo ipupurdo sa lugar mo. Hindi ka tulad pag nasa plot, kung ano yung tinaniman mo, yun din yung lupa mo. Dito, pwedeng magkahiwalay. No? Pwedeng mag sa ibang manggaling ang lupa mo, pero doon mo palalakihin do sa, sa, space mo. Yun yung kaibahan nilang major. Kaya ngayon, kahit na sementado pa yung lugar mo, no? Pwede mo siyang pwede ka mag-alaga doon kasi hindi naman yung lupa, hindi naman yung simento ang pagtataniman mo, maglalagay ka na hiwalay na lupa. So, malaking bagay yon, no? Okay. Ang, ngayon, kung yung lupa mo ay pangit, pwede ka mag-import na soil. Mamaya pag-uusapan natin, may ibang may sarili siyang klase na kakailangan ng kakailanganin soil at bakit ipaliliwanag ko yan mamaya. Hindi lahat ng soil pwedeng gamitin I-adjust mo muna. Okay? Sige. Sabi ko nga yung creek, no? Dati yan tinatanog kangkong lang kaya lang sa polluted na hindi na magalaga lang kangkong. But I'm not interested with the water then. I'm interested with the space. No? Alam mo pag nilagyan ko ng floating raft diyan, yung mga ano lang, mamaya may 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 mga drawing tayo diyan. Pag nilagyan ko lang ng ano yan, ng mga bakanteng gram, lulutang na yun doon eh. Doon sa rough na, doon sa ibabaw ako magtatanim. Doon pwede na. Na hindi yun problema tayo sa DNR kasi lumulutang naman. Hindi naman ating binabarahan yung tubig eh. No? But of course, we still have to get the permission of the DNR because they own it. Pwede na ngayon itali. Okay? Pwede na siyang i-redesign para um baka iwas sa mga natural enemies. At pwede mo siyang ano, kung pwede mo na siyang pagalawin ngayon yung tanim mo, pwede kang maghanap ng araw ngayon. Katulad ng mga isang isang naturuan ko sa Pasay, meron siyang kariton, nilagay niya sa kariton yung tanim niya, tinutulak niya ngayon kasi wala daw siyang, ano, hindi siya maarawan. Eh. Nilalabas niya sa labas at papasok niya ulit sa hapon. Kaya nga sabi ko, tingnan niyo yun. Alam niyang kailangan niya magtanim. So ginamit niya yung kanyang kukote para makapagtanim siya. Hindi katwiran yung wala akong araw. Kaya kung mapapansin niyo, nagumpisa ako doon sa hindi ka host tinakot pinaramdam ko sa inyo anong pangangailangan niyo para hindi kayo pag nag-usap tayo bukas huwag niyo akong kakatwiranan na wala akong pagtataniman hindi ako papayag doon hmm. Ang maganda pa nito sa pamamagitan ng organizer no container organizer yung isang lugar mapaparami ang paitatanim ko sa kanya. Patatanim, magiging mas productive yung area kasi hindi lang sa baba mo ilalagay, pwedeng pataas. You can grow vertically. Sabi ko nga, niloloko nga. Alam nyo, pasimula dito hanggang doon sa taas, inyo yan. Hanggat hindi tatama na eroplano. Ngayon, ko makakaroon makakar kayo ng paraan para makuha, mataniman nyo yung sa taas doon, gumamit kayo ng plug pole, okay. Of course, there are other ways. I don't know. I don't know yet. No? hanggang hanggang mga walls pa lang at saka overhangs ang kaya ko isipin. <laughs> Hindi ko man <makikita> yung lampas. <laughs> lampas do sa siguro balloons. <laughs> uh, what are container organizers? Yun, uh, container organizers are tools that can help arrange or marshal the various containers in proper order. Yan. Mamaya pakikita natin yan. It can be in terms of benches, wires, strings, hooks, empty drums, pipes, etc. Anything that will help you organize the containers planted planted, containers ninyo okay yan organizer yan okay sa pamamagitan niyan organizers na yan marami kang may gagawa ma-improve productivity ng area yung mga hindi pwedeng gamitin yung hindi pwedeng bataniman maghataniman mo with your organizer so container plus container organizer okay Pati yung pilferage, pwede mo itago eh. Pwede mo ipasok. Mas lesser ang control mo sa tanim mo pag may organizer ka. In fact, yung ibang organizers nila, pwede nilang maano eh. Alam mo, yung isang nakita ko, yung mga nasa ospital na, ano, basta isanitize lang ah. Yung mga ginagamit sa swero. Sabi ko, sanitize lang. Baka mamaya may virus yun. Ginamit nilang for drip irrigation. Para nga, wala akong oras na magdilig. Eh. So, pinapapatak-patak na lang nilang. Ginamit nila yung, di ba pumapatak-patak yung mga suwero? O, yun ang pandilig nila. Pwede rin. Meron sila isang balde doon sa dulo at tuloy-tuloy yung -tuloy patak doon para hindi sila didilig. Well, it's up to us. Nasa ating ko saan tayo mas convenient. mas madali pang yun, production protocols mo. Yung pag-abono, doon mo niya ilagay, bahala na siya mag-abono sa kanya sarili. Mamaya, pakikita ko sa inyo yung mga samples nito. Ha? Huh? Understanding the Proposed Urban Gardening Program. At muna sandali, bago mahaba-haba na yun. Okay pa ba kayo? Okay pa ba? Tuloy ko pa. Konti na lang siguro. We're almost half na to. Hello? Okay po. Okay lang, tuloy ko lang. Ah, sige ha. walang wala. Sabihin niyo sa akin kung pagod na kayo at uh, meron pa naman tayo bukas. <laughs> okay. Sige, tuloy ko na ha. Sige. Ah, paano bang approach natin? Ang kaya nga ang approach ko dito, no? Wag nating ay wag nating i-ask sa LGU yung buhay natin. Ang LGU will only will only help us empower ourselves. But they will not feed us. Hindi pwedeng i-ask sa kanila. Hindi araw-araw na kakain natin, binibigay, bin iaabot sa atin. Dapat matuto tayo. Buhay natin to alagaan natin. Uh, sandali lang ako. Ma'am, sandali lang po. Ah. May nasa ano lang ako. Nasa ano lang ako. Nasa Zoom lang ako. Tawag ako sa pagkatapos. Okay. So uh, tayo the self-reliance desire no, should be internalized. Tayo dapat 'yon. Lahat katulad ng NCCA tumutulong lang sa atin para maging self-reliant tayo. They will not give us our food. They will give us an a, an opportunity for us to learn how to to become self-sufficient. Ganun lang 'yon. Yan ang approach ko, So, importante rin, hindi ko kayo habang buhay na pwedeng turuan saan kayo pwedeng magtanim. Kaya pag-aaralan pag natin, paano, paano nyo matututo na mag-identify ng space na pwedeng nyo pagtaniman. Kayo mag-identify nyo. Pag-aaralan natin bukas yan. Para kahit wala na ako. Parang sinabi ko nga sa inyo, tuturoan ko kayo sumakay ng, ng bisikleta, Pagkatapos nung, kaya na magbisikleta, hindi nyo na ako kailangan habang buhay. On your own, you know already the function of bicycle. Gamitin nyo yung pang-arkila, pwedeng gamitin papunta doon sa malayo, pwedeng sa malapit, pwedeng nyo Bahala na kayo, bas marunong na kayo. Ganun ang, ang idea ko ng pagtulong. No? At pagkatapos yung identify, marunong kayo mag-design sa rin yung garden. Yun ang gusto ko matutunan nyo. Yun ang pag-aaralan natin sa re remaining four days. Yung pang fifth, days, pang fifth day natin, yung inisip nyo, i-implement nyo na. Ha? Tandaan nyo, ha, yung hindi, hindi nakinig, wala kayong itatanim, wala kayong tataniman sa huling araw natin kasi hindi kayo gumawa. Tuturo ko sa inyo, pero ituturo ko lang gumawa kayo para taniman nyo, para sa inyo yon. Ngayon, bibigyan namin kayo sa pamagitan na nila nila ano nila kasama natin no yung nagpumulong sa atin yung problema natin para makapag-umpisa ipo-provide yung lupa na wala nga kasi tayong lupa diyan sa Metro Manila eh Puro bibigyan muna na initially ha? para may magamit tayo yung itatanim natin initial muna para lang makapag-practice kayo kasi pag nag-harvest kayo after one month, no? Na, nasa inyo na yan kung gusto nyo palakihin yung capacity nyo o hindi. At makakahanap kami ng tutulong sa inyo para makapagdagdag kayo ng capacity nyo. Meron kayong dagdag na lupa na, magagamit. Kaya lang, ang, ang hindi lang namin kayang ipangako sa inyo, <laughs> mga kaibigan natin, yung lupa na may titulo. Walang titulo yon Lupa lang na Ha? Okay? So dalawa. Isa, matututo kayo mag-identify ng state. Pag tingin nyo, pwede ito. Pwede ito. Pag tingin nyo, kahit alam nyo, mapapansin nyo. Pag tingin nyo, kahit saan, alam nyo kung pwede. Dahil sa, bibigyan ko kayo ng ng ano, ng kompet uh, ng ano ng uh, kakayanan para makapag-identify na pwede niyo gamitin. At pag nakita niyo, aganto ah, to gagawin ko para matanim ang kuyan. Ganun 'yun saka tayo maghahanap ngayon kung kailangan ng lupa, kailangan mo saan na yun. Padali na yun pag alam nyo na yung diskarte nyo. Okay? Okay, so so we will provide you with the, sabi ko nga, kung alam nyo na kung saan mag-identify at alam nyo na kung paano i-design yung garden nyo, pwede na tayong, pwede na kayong bigyan ng lupa. At pwede ko na kayong turuan No? kung paano alagaan yung itatanim. Tuturuan kayo, tuturuan ko na kayo kung paano yung tataniman yung yung inyong garden na naisip nyo. Bibigyan ko kayo, bibigyan namin kayo ng na soil medium. At pag nataniman nyo, paano yung alagaan? Naaani kayo. Hmm. mo mukhang matutuloy na siguro yun. Kasi marunong na kayo mag-identify, marunong na kayo mag-design. Yung tutulong namin sa inyo na, na soil medium at saka yung, yung planting at saka yung current management, pwede nang magamit kasi mayroon na kayong tataniman. Hindi ko kakagad kayo pwedeng turuan, hindi nyo pa alam sa inyo ilalagay. Sigurado ko sa inyo, hindi kayo magtatagumpay. Kailangan muna yung unang dalawa na matutunan nyo. Okay? Sige. Ito yung mga hinihiling itong pag nag-design kayo raw at nag-identify kayo ng space nyo. Tandaan nyo to. Kunti lang to. Hindi na kailangan may master's degree ka dito. Dapat naarawan. Kahit limang oras man lang. Hindi ibig sabihin kailangan na, na liliwanagan. No? Hindi pwede nakalagay sa lilim. Hindi siya mag- Alam mo, ganito rin. Kung depende sa klase ng tanim. No? Kung ang tanim nyo ay yung mga leafy plants, kailangan ba palakihan ba ng po, ng, ng mga ano yan ng mga dahon yan hindi naman hindi naman to beauty contest basta may green yan mayroon siyang nutrition kung medyo maliit siya dagdagan niyo na lang yung tanim niyo kung kulang talaga wala talaga kayong araw na may limitado talaga yung araw niyo mabubuhay pa rin yan hindi lang kasi laki kung nakatanim siya sa field so what huh? so what basta meron kayong kakainin Ngayon, yung itinuro ko sa inyo, ipag-aaralan natin ngayon kung paano yung... Sabi ko nga, hindi pwede may tanim kayo isa lang. Pag may nakita kayong wall at may nakita kayo space, identify nyo lahat. Anong pwede nyo tanim doon? Huh? Yun ang pag-uusapan natin diyan Na hindi mapipeste, hindi paglalaroan mga bata, na maarawan, huh? na pagbubaha, pag umulan ng malakas, hindi masisira iiwasan natin yun eh. alam naman natin yan. Alam nyo yung lugar nyo. Hindi pwedeng hindi. At saka, hindi naman yan nag pa kayo ng nabibingit pa kayo sa, kasala, sa, ano, sa kasalanan, uh, kasalaan. Mabibingit kayo sa sa ano sa sa risk dahil pag didilig pa lang eh <laughs> sa hirap so hindi naman pwede yon so malalaman natin yan kasi in fact no i will be asking you to discuss no, how are you going to utilize your space, your area? At doon ko ngayon titirahin ngayon kung talagang nakinig kayo sa akin o hindi. At ginamit nyo yung inyong mga inyong imagination. Okay? Ito mga considerations eh. Ano bang ba level of experience nyo? Kaya tatanungin ko kayo eh. May alam na kayo? Ah, sandali. Buburahin ko muna alam nyo. Wala akong alam yan. Pag-uumpisa tayo ng umpisan tama. Kasi buburahin natin yung old paradigm. It will not work sa container gardening yung dati yung alam. The principle is okay, but the the s the procedure is not. So papalitan ko yung standard operating procedure nyo. Ngayon, eto nga, no? at saka yung pacing. Kaya nga iyo kung paspasan niyan. Matatapos ko 'yun, mabilis ko kahit na isang araw tapusin ko. Ewan ko lang kung natuto kayo. <laughs> Education system natin meron ng grade grade. Eh. So, ang napakaimportante sa akin especially mag-uumpisa kayo ng bago, I have to make sure that you appreciate what I'll be teaching. It is not the knowledge, it is the skill. Remember that I will be giving you. Okay? Uh, you have to know how to identify and design your own garden. That's what we're going. Uh, siguro ito, bukas na natin anuhin yan kasi kahit na, pag, kahit na bombahin ko pa kayo dito, matatapos ko lang yung, hindi ma ano yan. Hindi Ha? So, wag na muna. Bukas na natin pag-usapan yan. Okay? Yan. Bukas na yan. ito eh other issues when implementing the program that's why no napag-isipan ang recommendation i strongly recommended bibigyan muna namin kayo ng -ka kaunting kakaunting lupa para makapag-practice muna kayo tig-kakaunting mga inputs at hindi na kayo sasabihin <laughs> kasi alam mo para mag makapag magpupunla tayo ng ano ng ng buto pagka mga pets ay it will take about two weeks before we can use that. Ay nagkalimutan na tayo diyan. Pag yung mga malalaking tanim, katulad ng talong, kamatis, it will take about a month. Ngayon, para hindi kayo makaiwas sa akin, hiniling ko na rin. <laughs> Bumili na lang muna kami na siblings para siguradong paghiwalay natin makakapagtanim kayo. Okay? So, hindi kayo makaiwas sa akin. Magtatanim talaga tayo sa last day. Ito yung thoughts in pursuing self-reliance. Always remember that the training is aimed para i-develop yung confidence nyo. No? To assume the responsibility of producing your own needs. Kaya konti lang muna ang pinatatanim namin si Konti-konti lang yan. Ang idea niyan, masubukan nyo lang. Malasahan nyo muna yung itatanim nyo pag naka kayo, taga-harvest kayo. No. Saka tayo hihingi ng suporta sa inyo. Saan tayo, santayo ng lupa na mas marami. Magpupunla na tayo, paano natin gagawin? Tuturoan ko kayo paano pagpupunla, no? Pero yung pagpupunla is another problem, is another issue than taking care of the plants. Ayoko magkagulo-gulo. So we will learn the technology in sowing the seeds, in growing the seedlings, and another, I do not like it to be connected. Kasi magkahiwala yun. Ha? So, matututo kayo magpunla, matututo kayo mag -alaga. Hindi ko ipagdudugtungin. So, eto yung ano, anong ilang, what time is it? Man? Three. Okay. I'll show you some pictures lang muna, ha? Ito, instruction ko muna. Bukas be there. I'll be there 9.30. ah I'll be at the barangay hall at 9.30 no? para mag-umpisa tayo. Okay? Ang unang workshop natin, bago kayo tumating doon, kunan nyo yung picture yung lugar nyo. Diba? Kunan nyo yung picture para sasabihin nyo sa akin, ito yung bala ko. Ah, bala kong gawin sa lugar ko. Dito ako magtatanim. Ngayon, sempre bago kayo, bago tayo mag-usap doon, i-discuss ko yung mga details ng ating pinag-usapan para makapag-design kayo. Siguro in a matter of one hour, one hour, and a half, you can already make the presentation. Remember, no? yung i-discuss yun, yung tataniman natin sa last day, ha? Okay. Tapos magdala na kayo ng ano? Magdala na kayo ng mga, mga containers na pwede. Yung mga siramplanggana, yung mga bote ng coke, Pwedeng hindi lahat. Baka subok lang muna kayo. Gagawa tayo doon. We will do it there. Magdala kayo. Ito yung mga kailangan gawin. Ha? Ito. Empty bottles, scissor, cutter, plastic twines, yung mga tali-tali. So, soldering iron, kung meron kayo, magdala na kayo dyan. Kung may naipong kayo, pagpapractice tayo dyan. Para alam nyo na yung ganun pala yung feeling. Madaling, kumisan, ang dali ikwento eh. Pero pag pinagputol mo na eh, mali-mali, no? Disposable containers. Tapos, bukas na rin tayo mag-germination testing. Uh, Idi discuss ko na lang bakit. Magdala kayo ng konting ano. Alam mo yung ano? Alam mo yung para tupperware na initan ng, ng ano, yung microwaveable. Magtatrial, mag trial na tayo ng germination testing. Bukas ko na paliwanag sa inyo. Magdala lang kayo doon. Ako na bahala. Okay? Kahit ano lang, makita lang natin. Kasi nga, bakit to bukas gagawin? Para pagdating ng tatlong araw, bubuksan natin yung ating seeds. Ah, yung um. pala yun. Oh, ha? Magdadala na ako ng seeds dito sa bahay. Meron ako dito matitira pa. Ita-trial natin yan. Okay po. Okay. okay. Yan na yung ating for today. Uh, so, ipakikita ko ngayon yung ibang ano naman, ha? Yung ibang... Saan ba yan? yung mga samples para ano na tayo. Ayun na. Dali ah. Hindi ba ako nawala, nawala ba ako? Ang dali ah, nawala. Nawala lang po yung ano, yung power. Ah, uh, po. meron pa akong mailalabas ako next ano. Opo. Okay. I'll be I'll be ano, i-retrieve ko lang muna ha. Okay po. Okay. Ah. Uh, ayan. ano ba yan Share screen. Nakita na ulit. Okay na? Yes. Bumalik ba ako? Okay yes, na. Okay. Um, I'll show you ito naman para makita natin yung sinasabi ko na pwede. I'll show you some of the some of the uh, uh, experiences that we had in the past. Uh, para magkaroon tayo ng idea kung tayo gagawa. Okay? I'll show you some of the pictures of the activities that we made. You no? Know? Pero gusto ko tingnan nyo yung ganito. Ipakikita ko to hindi para kopyahin. Ipakikita ko to para ipakikita ko yung constraints ng lugar and we were able to do something. Maliwanag ba yon? hindi ko pinakokopya sa inyo, kundi i-discuss ko sa inyo, ganito ang sitwasyon dyan, kaya ganito ginawa namin. Ha? Kaya ako naman, ang inaasahan ko sa inyo, ganito yung sitwasyon ng lugar nyo, ganito naman ang balak natin gawin. Ha? Ganun. Look at, ganun ang pagtingin dyan. look at this picture with a filter. Okay. Ito yung mga samples. Ito yung una. Okay. Ah uh, well, this is Congressman... Sino ito? Biason, no? Tsaka si Trina. Kung titingnan niyo to, kung titingnan niyo to, third floor to ng building. Uh, makita niyo semento to, no? Semento, ha? Huh? 'Di ba? So semento 'yan. Ang itsura niyan ganyan 'yan, eh, oh. Ayan, no? Oh. Di sa ibabaw nito sa doon kami nagtanim sa ibabaw nito, no? yan, Sa ibabaw niya, no? So, itong ngayon ang itsura niya. Anak, ano ba? Anak, Nakandali ah, ah, naka ano ata eh. I, ano ko na lang. Si Nakikita ba? Hindi ko na ilalagay sa ano ha? Sa presentation. Sa hindi ko na i-slide Pwede na ba? Okay na ba? Nakikita okay. po. ko, nakikita. Okay, sige, sige, sige. Sandali lang ah, sandali lang. Sir, sir. Ah, sandali, may nag, nag tawagan kita, nagsusumbla ako sandali. I'll call you again, please. Ha, okay. Sige. Sige. So, papansin nyo yan, may, may konting wall dito, simentado yan. Ito yung ginawa nila, sila yung gumawa niyan, gumawa sila parang bench. Kasi nga, gusto nila pataas vertical, no? Para tumaas, marami ka maitanim, no? Kaya ganito nangyari dyan. yan. Kaya mo, nakita mo. sa pakita natin, ha? Ayan, oh. oh. nilalagyan nilang ganyan. Naka-vertical siya. No? Tapos ito, nakita mo dito, may nakalagay na hollow block. Itong hollow block na to, hindi yan sinimento. Pinagpatong-patong lang na para lagyan mo ng lupa sa gitna. Para hindi tumapon ngayon yung lupa sa gilid. Di ba? Merong mga lugar sa inyo siguro na pwedeng gamitin yung ganyang style. I don't know. Depende no? Sa lugar niyo kung pwede. Pwedeng mas ma marami pang iba niya, pakikita ko lang, na? Basta sinabi ko during time demo farm nila 'yan at hindi nila alam paano gagamitin. Isipin mo kung di ko nilagay 'yan, ganito 'yan. Ayan. O tingnan mo 'yan, no? nagkaroon na ng paraan, ano? Okay. Sa ba? Ayun. Ito nangyari diyan, tingnan niyo 'to. Yung kanina, ayan no? one month after yung yung lupa na tinaniman na nilagyan mula ng hollow block kanya na itsura ng mga kangkong diyan no ang nakakatuwa niyan organic yan ha <laughs> hindi to yung with chemicals paano gumanda ayun eh, yun nga hindi yan dahil sa marunong ka magtanim kasi yung lupa inadjust mo yan ya adjust mo yung lupa para pwede ka magtanim kahit ganyan itsura nung tataniman mo. No? Nagkataon, meron silang horizontal space. That's why that's, yan ang ginamit namin. No? Mamaya makikita natin meron pa. Ayan, no? Kung titignan niya yan, no? yung mga plastic bag, mura lang kasi yan eh. Ba't ako bibili ng paso? Isang na ata isang paso. Ito yung 10 piso lang yan. No? So nakamura. No? Ngayon, bakit may mga space in between? kasi lumalaki ang talong eh. Mag, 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 ano sila mag mag tawag nito, magsisilungan sila. Kaya kailangan may space. Okay? Eh gusto kailangan may talong kang konting tanong na ganyan, merong mer ano, ito pa. Ano pa yung Ayan. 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 Kita niyo may may tanim na silang mga ano, mustasa yan, o, may alukbati dito. Ito, ito yung sa harap ng bahay ko. No? Pero nakong lakaran ng konte. nagtanim ako sarili ko dyan. No? O lettuce. O may sweet corn pa to. Ito mga ano to. Ha? These are, what is this? Uh, ito okra to. ito mga lettuce yan. No? Ito, mga sitaw, kamatis. O may, meron ka parang dito watermelon. Ayan, nakalagay dyan na yung watermelon. No? Oh, meron pa yung ano, ayan, mga mani, no? Pag hindi pagkatapos mong taniman, tatanim mo yung mani para inter inter ano yan, para rotation, no? Para gumanda yung lupa mo. Yan yung isa, no? Kung meron kayong space, pwedeng gamitin yung ganitong style, no? Eh, kita mo yung mga lupa na yan, no? Yan, no? Pinapanik isa-isa yan, <laughs> Pag tinignan nyo yan, hindi yan yung original na lupang ito, kundi meron ng halo-halo. Yan ang pag-aaralan natin. Paano natin hahaluin siya? At bakit gano'n ang halo? Okay. ba ano? Ito yung ano, nakita nyo to. Oh, ito yung ano, okra Oh. One month ago, tapos ganyan na siya. No? Itong mga ganitong style na nakalagay sa si plastic na to, pwede dyan sa mga gilid na karsada yan eh. Kasi pwede mong buhatin. Pwede sa harap na... Uh, ang sinasabi ko lang, yung ganyang concept, may sarili limitation yan, pero may sarili siyang flexibility. Titingnan na lang natin kung bagay doon sa inyong area. Ha? Hindi natin pwedeng kopyahin yan pag yung area nyo is, will demand o oh, may sarili siyang issue dyan, may sarili siyang problema dyan. Hindi mo pwedeng kopyahin yan. Pero kung sa tingin nyo, kaya nyo kontrolin yung mga yung mga na-identify natin problema, we can use this, techno, this, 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 system. Okay? Ano to? Abandoned areas. Oh, meron, ka na, meron niya sa MH Del Pilar ganyan. Pag ikaw ba may nakitang ganyan, magre-recommend ka man taniman? <laughs> yan ang problema. Parang pag sinabihan mo yung boss mo, tataniman natin. Eh, baka tanggalin ka sa trabaho. Pero ganito nangyari. Tignan nyo to, simentado yan. No? Nakita nyo to, Puro mga basag-basag na simento yan. No? Pero nagawa namin taniman yan. Nilagyan namin ng ganyan. Nilagyan namin ng lupa. Nagtatanim siya. Yung mga walls, sa halip na, oh, nilag nilagyan namin ng ganyan. Mga yung may organized, ito organizer yan. Yung mga tali-tali ngayon, kasi hindi mo pwedeng pakuan ng isa-isa yan, magagalit yung may-ari ng building. So ginamit na lang isa lang ang sabitan diyan, pinagdugtong-dugtong na mer isang sabit na lang. Di ba? yung mga ganong constraints. O, ano yan? Oh, uh, ito. Ito na ng isa doon, marunong siya mag-welding, sabi niya. Sir, pwede bang pataas? Eh subukan mo. Ano bang gusto mo? Eto, pinakita niya. Meron siyang konting bakal diyan, nilagyan niya ng sabitan dito na marami, para isang tayo lang, marami siyang pataas. ba? Diba? Pwede yun. Organizer na naman yan. Sa pamamagitan ng ginawa niya, yung isang maliit na iswang, well, less than one square meter, ang dami niyang mahaharpest. Sample. So, yan. Pati ngayon yung pampabigat, para huwag gumagsak yung kanyang organizer, tinaniman niya na rin yan. no? Oh, ayan mga klase ng tanin mo. Ayan. Ayan, oh. Ayan. no? Tinaniman niyo na rin, no? Oh. <laughs> Para marami siya. Ayan, ganyan ang pagdilig. Oh, ano pa mga pwede? Ayan. oh, ito. Kasi, pwedeng yung mga katulad niyan, yung mga plastic na yan, binutasan niya marami pinuntasan niya ng marami. Sinaksakan niya ngayon ng mga alukbate yan. Pwede na ngayon, pwede isabit niya ngayon yan doon sa may harapan niya sa kanya para hindi maabot ng mga bata. Pwede na siya mag-harvest ng tuloy-tuloy yan. Basta maganda yung lupa mo. Ha? Sumunod ka sinabi kong lupa. Yung sa kanan, eh, mahirap mag-alaga ng kamatis. Wala siyang pwedeng pag pagpatungan. Kasi nga naman pag pinatong niya patuloy ng daga lalaroin ng mga bata ang ginawa ay sinabi niya pabaligtad 'yung tanim. Mabubuhay ba 'yan? Oo natma. Pwede naman, no. Ang kailangan mo lang 'wag lang mauubos 'yung lupa mo. Kaya nilagyan niya ng basahan 'yon, tinali niya, nilagyan niya ng pampambara para pag nagdilig ka hindi lulusot 'yung, yung lupa, no. Okay? So Oh, yung mga walls can be can be yan pwede niyang talian kasi ano yan eh uh, steel mating yan eh. Kaya nga sabi ko doon yung mga walls doon na semento, patulong tayo, palagyan natin ng na steel mating yan, sabitan. Oh, kanya- uh, ang pwede nating usapin yan. Mm, yung ibang kulay niyan, si ganyan may-ari yan, ibang kulay niya Ngayon, pabantayan na lang natin sa mga barangay tanod yan kasi baka alam nyo, maganda yan. Pag yan ay pinag na iba, ibig sabi importante yan. Pagbabantay Opo, na lang ang problema. Yan, ganyan. Pagbabantay na lang ang problema. Mabubuhay na natin. Pag ninakaw yan, at least nakabuhay tayo, may nanakawin. Mahirap yung hindi man natin nataniman. Bantay na lang ang problema, hindi na yan pagtatanim. Di ba? <laughs> so marami yan. Pwede yan. Kasi yung walls, ang daming walls yan eh. All we have to do is Mahirap pakuan ng isa-isa yan. Magagalit sa atin yung may-ari ng wall. Pabibitak yan. Pero nakita ko yan, kung malalagyan natin ng steel matting yan, pwede natin sabitan. No? Ngayon, yung abot kayang diligan. Ngayon, kung hindi na kayang, kayang diligan, gagawa tayo ng paraan para madiligan siya. Pakikita ko yung ibang style. No? Ito. Ito, sinasabi ko nga dyan sa harapan ng papasok dyan sa niya sa opisina eh. Maglagay tayo ng ganyan, itatayo mo lang ng konting kahoy diyan o kaya pa-welding mo ng konti sa sabitan para pagpasok na niya, niya. Nakik Hindi. Nakikita, Hindi. nakikita, na kaagad. Kasi kailangan yung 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 opisina niyo diyan ipaparamdam natin sa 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 lahat ng mga Hindi. ng mga ng mga constituents niyo na marunong kayo para may karapatan kayo magturo. <laughs> 'Di ba? Eh yan napakadaling kopyahin yan eh. Hindi naman ganyan kahirap. Of course, pag hindi natin nakita yan, hindi natin maiisip yan. Pero ngayon, nakita na natin, ah, madali lang kopyahin yan. Di ba? Eh, yan mga, mga sampayan niya kumisan eh. O, pag walang ano, sampayan natin. Hindi ganyan kahirap yan. Pwede yan doon sa mga pintuan, papasok. O nga ngayon, pag may bisita kayo, pukuha ka na isa dyan, pipitasin mo na, pwede na pa Yan yung may mga space na maluluwag. Na yung, may konting, yung ibang area na may konting space sa harapan, o, oh, pwedeng ganyan. May patungan sila, o, oh, may organizer sila, may pinapatungan sila para hinaka-layer-layer. Kasi pag isang, isang walang layer yan, mahirap na naman yan. Uubos na malaking space. No? Pero kung may mga layer-layer, vertical expansion tayo. Ito pa hindi pa nagagamit eh, oh. Itong itong bakod niyan, eh, niya na pwede pantaniman taniman na. Yung may mas may, ano ano mas malaking space. Pwede yan. Kita niyo parehas naman eh, oh. Plastic din yan eh. Iniba niya lang yung forma. Pinatayo niya iba para para dumami yung may tanim pa, pataas. Yan. Ah, uh, ito yung ito to show alam niyo do sa may harapan ng sa ilalim ng tulay sa Magallanes. May mga space diyan Yan tinaniman namin yan. Ito itsura oh. After one month 'to oh, ganyan kalaki pa yan. Yung technology ginagamit natin. Kaya lang meron silang counting space doon na ba. Dati noon ay puro ano yon, puro damo-damo. So pinalinis ko yung damo, nilagyan namin ng tanim. Ganyan itsura no, walang kaporma-porma. Pero after one month ganyan nakagaganda. <laughs> Di ba? Ah. Uh, Oh, yan no. Oh. Nataniman na namin ang lettuce oh, oh, Ito ginagamit namin dito namin ang organizer doon sinasabit na namin yung tanim diyan. Oh, ito kahit ko malilit lang na basta yung mga leafy vegetables we can grow, basta tama yung lupa mo. Okay? And we can learn that, no? Yan. Ano yan? Ito yung self-watering, o. Oh yung coke, pinutol mo, pinagbaligtad mo, tapos itong sa ibabaw ngayon, may bitsa yan, meron niyang yung binupit na, na damit siguro. Para pag nakababad yung sa doon sa ilalim, gumagapang yung tubig doon, basa lagi siya. Hindi ka laging dilig ng dilig. Pwede mo rin isabit yan. So, if in case, meron tayong area na mahirap magdilig, edi gamitin natin itong style na ito. Pwede nating para hindi masyadong dilig ng dilig. Oh, ito pa yung iba. Baka gusto nating baka meron tayong naipon pa yan. Ito pwede rin to isa to. Ito. Ito nakalagay na ganyan, no? Pwede rin yan. Kung meron tayong mga luma-luma na mga tubo-tubo, pwede nating yan. Marami tayong mapag-iisipan, pwede nating gamitin. Ha, yun ang sinasabi ko lang. Kung anong available niyo dalhin niyo at pag-isipan natin kung paano natin pwedeng gamitin. Okay? Ngayon, kunyari, gusto niya medyo may forma. O, ano ba yan? Di ba mga PE pipes yan? PBC? Nilagyan mo lang ng organizer, nilagyan mo ng A-frame dyan. O. Sabit mo dyan, tanim na kayo dyan. Pwede na yan. Lagyan lang natin magandang lupa yan. O. Hindi naman ganyan kahirap yan. Kaya lang yung, ah, ganun pwede pa yon yon Yun ang sinasabi ko sa inyo. Kahit ano pwede na itanim dyan. Ito naman ang isang ibang style. Ito yung mga plastic drums. Binutas mo dyan, butas, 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 butas. Nilagyan niya ngayon ng tubo sa gitna. Diyan na ilalagay yung mga bulate para magpuproduce din sila ng vermiculture, ng vermicast. Para yung mga tapon nila sa, sa kanilang kusina, diyan nilalagay yan. Yung mga damo, ilalagay yan, kakainin ng bulate, magpuproduce ka ng organic fertilizer. Pwede rin yan. Okay? O kaya naman tubo, no? Tubo lagyan mo ng lupa tapos taniman mo siya, pwede rin, no? Butas-butasan mo yung mga plastic na tubo. Kung gusto mo, pwede rin ganito. O ibang organizer naman 'yan, no? Depende nga kung ano available sa inyo, may mga luma kayong mga siguro mga plywood, plywood 'yan. Pwede na Kung ano 'yung available, ha? Okay, ito naman, kunyari, may konti kang plywood yan, lagyan mo siya yung kanya. Para ngayon, naghahanap siya ng lupa, naghahanap siya ng araw. Kung walang araw doon, pwede mo buhatin yan kasama lahat ng labing, dalawa dalawang pumunta na ipabilad mo muna, ipasok mo muna, ipasok mo mga pagkatapos. Ito naman, yung ginawa niya, yung mga lumang, lumang ano, lumang uh, bamboo. No? Pwede rin. Okay? O oh, ito, yung mga katulad, ito walang mag, medyo medyo may medyo malapit ito sa harapan ninyo eh, no? Ng opisina niyo. Ayusin lang natin may mapagsabitan tayo. we can use it. So for for people see, ito may county siyang plastic na pwedeng i-grow mo yan diyan. Meron yung nakasabit diyan, meron yung sa baba. depende ko ano. Yun. Tapos yung, ito yung mga gulong pag sinagsama-sama mo, yung mga corner. Yung gulong kasi, pag binutas-butasan mo ito, pinuno mo ng lupa 'yan, no? Pwede mo saksakan ng mga talbos ng kamote 'yan, no? Para you can grow already kamote tops. Binibili pa natin 'yan eh. Ang maganda niyan, hindi uubos na malaking space 'yan dahil vertical siya. 'Di ba? Sa halip na nakakalat na hindi mo pwedeng apakan, hindi mo maapakan 'yan kasi pataas 'yan eh. Pwede kang pumitas-pitas doon, no? Ito ngayon, uh, yung ginawa namin doon sa ano, ayan oh, ito ito yung sinasabi ko organizer na yan. Kaya ano madali lang 'to eh. Bina, konting welding lang 'to eh. Mura lang 'to. Ito itong organizer, ito, organizer pa. Yan, oh. Pwede rin pwedeng ganyan sa mga gilid. Kung gusto natin ibang layer, iba-ibang ibang layer, no? Diyan lahat ay ipapati ang mga plastic natin. Kung kung karapat-dapat siyang kung makakaligtas tayo doon sa problema natin sa kanya, ang sinasabi niya, you can expand vertically as long as yung problema doon sa lugar ay eh, hindi mapapapariwarain tanim natin. Pwede ganyan. O, ito mo, binagdugtong-dugtong niya ng mga tali. No? Para isang sabit lang doon, ang dami ng marami siya nakatanim. No? O pwedeng ganito yung lumang kahoy na itinayo niya, sasabitan mo ngayon. Diyan mo sa sasabit yung tani mo. Pwede rin gano'n. Or, yan, sinasabi ko, nilagyan niya ng mga, ano, yung mga galon ng tubig, nakalutang siya. O, diyan mula ipapatong ngayon yung mga containers mo. Kung may creek diyan, basta naarawan, ha? Pwedeng gamitin yung style na yan. O, pwede naman yung drum na ganyan ilulutang yan, no? Pwede mong gamit, pwede mong pagtaniman yan. Pwede mong lagyan ng pataas dito para may sabitan din siya. Oh, hindi hindi yung, ayan, no? Oh, naka, pwede mong isabit dito. Gumawa. May, may konting nakaano yan. Pwede mong gamitin yung wall nito, ito. Pwede mong sabitan pa siya. Ah, hindi ko na ipapalabas ito. Ha? Eto ah, ito yung, hindi, sige, subukan natin ito. Ma Ikli lang, pakita ko lang kung paano nangyari. Ito yung ginawa sa Quezon City. I want Okay. So anyway, isa yan na ang sinasabi ko, isang option lang yan. We cannot, kung meron tayong mapaglalagyan niyan, pwede natin gamitin yung technique niya. No? Sarili niyang technique yun eh. Actually, hindi lang. Marami lang, marami gumagamit niyan. Uh, siya lang na feature. Uh, pwede gamitin. Meron din tayong paraan kung how to make it. I can, I can show it to you. Uh, yung sukat-sukat, madali lang siya. No? Ang mahalaga doon, nagamit mo ngayon yung spare drums, no? Gumawa ka ng ginawa, nakita mo may problem na, na, you can increase your population by growing vertically sa ganung style. Ang ginawa niya, dinagdagan niya ngayon para doon sa vermiculture, vermi composting, no? Para So anyway, ito yung isa sa mga sinasabi ko na yung yung limitation no? ng lugar eh it will work for you, no? sa halip na against you. But of course, hindi ko pwedeng pilitin kung ang lugar nyo ay ibang klase na hindi pwede yung ganong klase. No? So, we will try. Yung lahat na pinakita ko, iba-ibang klase ang pwede yung gamitin na sinasabi ko nga, kung puwede pwede, yung demo farm natin sa, sa, sa barangay, sana may makitang bawat isa. No? ng mga technique natin para ngayon kung sino man niya makakapunta doon, may relate niya yung kanyang lugar at pwede siya makakuha ng technique para magamit niya doon sa kanyang area. Ito naman yung iba pa. Pwede rin yung ganyan. Ito ginamit niya dyan, tinali niya ng alambre. Okay, pwede rin yan. Ayan, pwede rin yan. Uh, yung may mga dugtungan sa mga plastic para walang anuhan. Uh, pwede rin ganyan. sinabit niya lang yan. No? O kaya naman, yan, nasa baba lang. No? Sa baba lang. Uh, ko dito, walang problema sa daga yan. Ha? Ito, nakasabit yan, nakakulong yan. Meron, meron siyang ano, may bakod siya doon. Eh. Ha? O kaya naman yung ganito. No? Okay. O kaya naman yung ganyan, no? Oh, ito may sarili siyang style para marami si tinanim do, no? Binutas niya, eh alam mo na, kanya-kanyang kanya-kanyang diskarte yan. para yung isang isang ano pinagdugtong na pinagdugtong-dugtong niya yung mga plastic niya para marami siyang may tanim. Eh ano siya eh, innovative eh, ha? Eh, ito. kayang-kaya natin yan. Ngayon, tingnan niyo yan, ha? Pwede naman yang ordinary lang, pero gusto niya nilagyan niya ng konting aesthetic. No? Kasi siguro may dumadaan doon eh para mapansin. E, eh, may maaani ka na, gumanda pa yung lugar mo. Yun naman ang, ang, ang diskarte doon. O, oh, ito, simple lang. Tulad yan, yung mga pag nagluluto kayo ng pansit, madali lang yan. Eh. Binibili nyo pa yan. Ito, puputol na lang kayo eh. No? Ayan. O, pwede rin yung ganyan. No? di lag may nakita ko diyan sa harapan kinulayan niyo eh pwedeng organizer na ganyan ipinako niya yan pwede rin yun no? hindi depende nga sa atin eh kung ano pwedeng gamitin basta nga uh, we want i want i want this is this is the design i made to make it very flexible Ay. Kung titingnan niyo naka layer siya no naka-layer siya diyan ito ginamit ko muna styro muna. Ha? Pero papalitan namin plywood yan. Handiyan nakalagay ngayon yung mga plastic. Yung kinakita ko mga, mga ano. Yung lettuce-lettuce. Uh, Kasi you can grow there eh. Ha? May technique yun eh. Can you imagine, isang sabit ko lang yan, mahigit 50 na kaagad yan. Ibig sabihin ko, meron akong sampu niyan, meron ako isang libong lettuce. <laughs> Alam mo, ang maganda dyan, pag hinarbest ko yan, bukod sa pinuputol-putol ko yung mga dahon para matagal ang buhay, pwede kong ipamigay ngayon na nakalagay sa, sa, sa plastic cup yan. Papalitan ko na lang ng extra kong plastic cups na ano. Doon ako nagpupula sa plastic cups ko rin. Para hindi na ako magre pagka uh, tanim ko sa plastic cups ko ililipat ko na lang ililip, papalitan ko na nilaman ng mga ano mga butas niya ng plastic cups ko In fact, pwede ko rin sa kanya yan eh. Doon sa anybody who, who would like to produce his, his, own or her own, benta ko na sa kanya buong unit na yan. May tanim na. Presyohan nyo na lang. Kayo nang bahala. Kung anong diskarte nyo dyan. Ito yung ginawa ngayon, pinaganda ngayon, sa Newport. No? Sa Newport yan, doon sa papuntang airport, o oh, ginawa niya na yan. Hindi naman mahirap gawin niya. Patali lang siya. So, ito yung sinasabi ko dyan. Kunan nyo ng picture bukas, yung area nyo, at i mag-isip kayo, i-design nyo, pag-uusapan natin bukas, na lahat makikinig, magbigay ng comment, at suggestion, at the end of our discussion, you will have your own design. You have identified your own space, place and designed your own garden. Huh? Pagkatapos natin doon, we will make sure that you will have samples of soil medium to use and the planting materials. No? At saka yung gagamitin yung pampa para doon sa organic production nyo ng nutrition. No? Okay. So, bukas na to. Ito yung mga, eh, katulad yan, siguro nakikita nyo yung mga klaseng lugar na yan. Eh, yan ba pwedeng taniman? Uh, Pag-usapan natin bukas. Mag-discuss tayo yan. Yung mga ganyan. Pwede ba taniman yan? <laughs> Basit sa panood nyo, pwede na ba? Yan. Yan. Yung mga ganyan. No? Ang daming ganyan eh. Di ba? Oh. Ito ngayon yung medyo class yan. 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 Pwede taniman yan. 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 Pwede taniman yan. Okay. So, this is more or less. No? is a proof that the vacant space in Metro Manila can be utilized using this system of growing. Remember, I have not discussed to you how we are going to prepare the soil. How are we going to mix the soil? How are we going to take care of the soil? Wala pa. Ang sinasabi ko lang sa inyo, pinapaniwala ko lang tayo na yung space nyo ay pwedeng gamitin sa pamamagitan ng mga style na ganyan. So the ball video Tomorrow we will we will meet, and I want to hear it from you. Kung may natutunan kayo sa napanood nyo, gamitin natin, mag-identify kayo ng space sa lugar nyo at paano nyo i-design yung garden. Tapos pag mayroon na kayong ganyan, tuturuan ko na kayo kung paano maghalo ng lupa, paano magtanim, at paano mag-alaga ng tanim. Okay ba? Meron bang tanong? bago natin i-end yung ating yung ating uh, day one ng ng ating training. Anybody? Meron ba? ah uh, thank you, o, very much. Pero day two, ha? na puto, day two na po ito para sa Barangay 530. Ah, zero. Ah, oh, oh. kaya nga. I want to hear from you. May nakuha ba kayo sa pinresent ko? <laughs> mukabang na challenge kayo na talagang kailangan magtanim tayo ha kailangan sir paano tayo. rin yung hindi, hindi siya green thumb meron kasi akong kagawa meron bang tao may, meron bang tao may nakita ba kayong taong kulay berde <laughs> hindi, <laughs> hindi, hindi, parang pero na naniniwala hindi, po point, ako sir sa ganun hindi ganito ganito yan hindi, hindi ako naniniwala doon parang ano yan eh parang computer yan noong una mo makita hindi ako marunong. O oh, cellphone. Yung unang, first time, eh, kailan ba nag-cellphone? Mga 19, ano ata yan. First time you, hold, you held the cellphone. Maniniwala ka bang ganyan, magiging ganyan kakagaling ngayon na ginaganyan ganyan mo yung cellphone? Nung mag-start ka, sasabihin bang bintam ka sa, sa cellphone? Ngayon? Everybody, it's just a matter of familiarity. Because, hindi mo, hindi kasama sa isip mo yung pagtatanim. Kaya nagugulat ka parang nung unang oh. humawak, makakita ko ng self ng ng computer. Pag go on ko pa lang natatakot ako baka sumabot. Oh. <laughs> hindi totoo sir. yan. Hindi, excuse ah. me sir ha. Excuse me po. Subok na ho yes. eh. Hindi, hindi Meron totoo na kong halaman na pinatry ko lang kasi hindi siya talaga humahawak. Pinatry ko after a week talagang nalanta. Yun lang hinipo It, lang niya, Ganon. Hindi, hindi, it's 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 not that it's the care of the plants. Maybe it's the soil that you use na para hindi na tala, nagkataon lang kahit na hindi siya humawak ay mamamatay na talaga yung pero uh, if if all the necessary necessary variables will be used katulad nito ha example la yung lupa ng ginamit natin ang liit-liit lang eh tama no ang liit no kukunti lang eh di ba pag dinilig, pag dinilig mo yon dinamihan mo yung dilig doon malulunod yon tama di ba kasi konting konting yung isang baso dinilig mo isang baso malulunod na yung tanim doon tama ba yon so paano hindi siya malulunod na maralagyan mo ng pinakamaraming tubig yon anong gagawin natin okay number one. butasan mo ngayon sa ilalim yung lalagyan kahit na magkamali ka ng pagdidilig, kahit hindi ka green thumb, hindi mo kain lunurin yung tanim kasi may buta sa ilalim. Tama ba? Ikalawa, yung lupa hindi pwede malagkit. Pag malagkit yan, malulunod ang tanim. Pero pag ginawa kong buhaghag yan, pag binuhusan ko ng tubig yun, anything in excess, mahuhulog sa ilalim. Tama ano? Okay. Eh, sir, ang liit ng lupa, mabilis matuyo. Natural. O pag natuyo, anong gagawin mo? Didiligan mo. Madalas ka lang magdidilig pag maliit ang lalagyan mo. Okay? Ang problema ng mga iba, kasi pag nasa, nagtanim ka sa field, pag nag, nagdilig ka doon, siguro once a week. Hindi pwede yon pag nakalagay ka sa container. Pag nakalagay ka sa container, twice a day, kaya nga may certain size yan, hindi ka pwedeng mas masyadong maliit. Kasi kung wala ka nang gagawin, siguro every hour ka na magdidilig. Liitan mo, mas maliit pa. Pabubuhay mo rin yon Pero wala ka nang gagawin sa buong buhay mo kundi magdidilig ka every 30 minutes. So there is a certain size na para one umagat hapon ka na magdidilig. Yun. Pag nakuha mo yung... Oo oh, nga, no? Di ba? Pag nakuha mo yung logic, hindi pwedeng matuyo yon <laughs> So may enough, katulad niyan, yung malalaking tanim, yung mga talong, hindi ka pwede bumaba ng 10 liters diyan. Kasi ang lalakas ko uminom niyan. Pag nilita mo, nilagyan yung, wala kang ginawa kundi nakabantay ka diyan, kundi magdilig diyan at saka maglagay ng pagkain. Yung iba nga, nabubuhay nila, walang, walang lupa eh. Tubig lang eh. Kaya lang, sa tubig, kumpleto ng pagkain nyo. Ayoko lang gamitin nyo kasi chemicals yun. I would like us to produce vegetable organically that's why we have to use organic soil uh, so but there are there are rules that I will discuss during that time when when we did our training when we do our training what are the must what are the what are the things that you can play around with and what are the things that you cannot merong mga bagay na hindi mo pwedeng laruin <laughs> kasi bawal pero pwedeng pwedeng iba pwedeng mo laruin kasi merong kan flexibility doon eh, ang mabigat nito, kayo magni-decide -de eh. Wala na ako dyan. <laughs> Pagkatapos yung magturo, dapat marunong na kayo eh. Yun nga, tuturuan ka para, hindi, pag tinuruan ka mag-drive, hindi, sir, ikakanan ko na ba? Eh, pag nakita mong pakanan yung kalsada, ikanan mo. Huwag mo na ako tatanungin. Alam mo na yun. Ganun yung mangyayari. Ha? So hindi yan. I, I, don't, I don't think so. Kung sino man yon makikipagpustahan ako sa kanya. <laughs> Pero susundan niyo yung hindi pwedeng Sir, gusto yung, raw niya ng challenge. No, wag wag lang ako, wag lang na, ano, wag lang kunyari usapan ay ayo ganyan ng lupa, ganyan ng dilig. Eh wag niya lang kakalimutan 'yon kasi eh, mamamatay hindi dahil sa may problema ang daliri niya. No? Kundi hindi niya ginawa yun, dapat. 'Yun 'yon. Okay? Maniniwala siguro kung mas maganda yung tanim na isa kaysa doon sa kabila. Nakikita niya. <laughs> yung isa makita niya isang beses lang maghapon. Well, parang, parang anak din yan eh. Hindi mo sinusukla yan. Hindi mo nililiguan tapos gusto mo maganda anak mo Eh, Diyos ko. Magkita kayo umaga sa hapon na eh talagang gulagol lang nito yung mukha noon pag nakita mo susunod kahit di makukuha yung pinakamagal. Ganun lang M yun. Sige, sige. Uh, other things, uh, meron pa ba? Gusto ko lang makita, gusto ko lang na nagkaroon ba kayo ng idea ngayon? Number one, Opo. pwede pala? Okay, number two, tut maghanap kayo ng space niya sa lugar nyo, kunan yung picture uh, at mag-design kayo sa isip nyo lang itatama natin yung design nyo pag nakita ko sa'yo. Kasi hindi ko kayo itama pag hindi ko nakikita. Number three, ha? number three doon, kasi okay na kayo eh. Uh, Magsusunod. Pupunta na tayo susunod na stage. How to. How to take, how to plant, how to take care of your plants. Okay. Other three, ah, meron, pa, meron pa? Meron pa gusto magtanong? Meron pa? Uh, so feedback, feedback. Baka, baka meron akong na-miss out. Ano pang maliwanag na ba yung pagkaka-explain ko? Uh, ang gusto ko malaman eh, decidido na ba kayong tutuloy? Yan. Yeah. <laughs> okay na po kami, sir. Mm Sige, sige. So I'll see you tomorrow. Opo. And then we will proceed already. Tapos na yung tapos na yung kwentuhan. Magtatrabaho na tayo. Huwag niyo kalimutan magdala ng mga gagamitin nating yung gagamitin natin bukas paggawa ng mga containers natin. Hindi ba na kahit the samples lang kasi kaya niyo okay. ulitin yan sa inyo eh. Kaya niyo ulitin pag-uwi Okay po. Okay? Okay po. Thank you. Okay. Uh, ano pa? Ano pa? Meron pa ba? Na sa inyo ma'am, kasi si si si, si ma'am ano ah uh, yung si si Si, si Ma'am Cecil, meron pa yung ano? Okay na pa tayo doon? Uh, ilang oras po tayo bukas? Ah, uh, I want to make use of the kasi umaga hanggang hapon siya no kasi may gagawa sila eh. Mm -mm. Eh ito, nag alam mo, ang na-discuss -na pa lang natin dito is enticing them to to be in it, to be active part. I have not I have, hindi ko pa siya na sa bisikleta at may tulak. <laughs> Bukas pa lang 'yun. Uh, so siguro ang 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 i-take up natin ma'am ah uh, understanding yung yung mga constraints. Ano yung ano yung, ano, yung, ano bang kaibahan ng container gardening? Bakit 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 ganyan? Bakit ganyan ang halo? Para maintindihan nila para hindi nila hindi basta-basta binabago 'yon. Uh, paano mag paano magdilig? Anong gagamitin nating pagdidilig? Paano ba pagtatanim? Paano ba pagpupunla? <clears throat> Kaya bukas, meron na tayong germination test para pagdating sa Huwebes, bubuksan na natin yung buto. Ano bang ba gamit ng bukas kung i-discuss? Tapos meron pa tayong paggawa na ngayon ng concoctions, no? mga organic concoctions. And uh, doon na yung banda sa huli na yan, mga Huwebes na siguro yan. Para sa, sa, sa viernes, kasi 25 silang iikuting ko lahat yan eh. Pag nagtanim kami, hindi ko naman pwedeng di-display lang tapos gusto ko lalakarin namin yung mga lugar nila magtatanim talaga para makita ko talaga kung, kung naganda sila <laughs> kasi sabi mo nga sa akin iikot din kayo titingnan nyo baka mamaya maganda yung kwentuhan namin doon sa, sa, sa barangay pagdating sa sa lugar wala pa hindi <laughs> eh, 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 eh ano eh kaya nga mag, magkakahiyaan yan eh kailangan makita ko yung saan nila isinabit yon di ba paano mo ginawa yung garden mong sinabi mo sa akin, hindi pwedeng kwento. Hindi pwedeng kwento, dapat ako. Kahit konti lang siya, pero gusto ko makita talaga ko how did you do it? Madali ng paramihin pag meron akong nakatanim. Ganun yun. Apo. Okay. Uh, okay. Sige, so buong uh, araw po kayo. Uh, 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 uh sa hanggang ano yan, bali another four days siguro yan. Anyway, you know, after this, no? Uh, so, uh, we'll try we will try to ano no kaya nga depending nga kasi pag nakita ko sila nakausap ko sila malalaman ko yung pacing nila it's not my pacing kasi i can make it fast i can make it slow depende sa kanila eh kasi ako effectiveness yung sa akin eh Cecil it is not it's not whether i finish it or not i can finish it in one day two days kaya lang i just don't know whether it will be effective depende sa kanila tatanungin ko nga makalaman alaman ko yung iba marunong na buburahin ko yung ibang wala pa tuturuan ko sige kaninyo ah yun. Uh, right, right, right. Uh, sir so, uh, uh, yes ma'am ah uh, tatanungin po namin uh, permission po to ask ah uh, mm -hmm. uh, paano po namin masisimulan po yan bukas or halimbawa for paano po namin maiano kung wala pa naman po kami lupa hindi darating yung lupa Tama mo, uh, ganito uh, okay. Ayusin muna natin container. Ay, hindi ko kayo bibigyan ng lupa. Wala kayong container. O, ay, ano, okay. ano na yan? Medyo... Hindi <laughs> ako. <laughs> ma Mamapahiya tayo kay Cecil niyan. Nag-release kami ng lupa. Wala kayong tataniman. Eh, ako nang gan Gusto ko makita ko muna. As tingnan kayo, ko muna. Uh, tingnan ko muna yung, oh. ah, ko muna yung ga gagawin nyo at saan nyo ilalagay. Saka ko uh. ipadideliver ang lupa. Saka ko okay. ipadideliver. Itatari. Pag hindi ko nakita walang lupa. Ah, okay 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 ba yan? Okay <laughs> Saka kung may mga, meron na po kayo dyan pwedeng i-recycle ng mga bahay, mga pukahol. Meron na po. Huwag lang po. yung mister nyo, i-recycle nyo ha. Bawal yun. <laughs> hindi nyo nagusto, i-recycle nyo. Hindi, hindi kasama yan. <laughs> uh Oo. -oh. Magdali nyo doon at titingnan natin kung anong pwedeng gawin. Kasi magdadala. Kung meron kayong gano'n, huwag nyo kalimutan. Kung meron kayong hihiram meron na ba tayo na biling, ano Yung pang butas. Uh, meron. Meron. pa oh, daw po, nabutasan oh. na nila. Nabutasan nyo na po ba yung... Yung iba po. Marami po kasi namin na ipon. At titingnan ko muna kung saan nyo yun nalagay yung butas. Baka mamaya isa. Tingnan ko unak Una kayo sa akin, lagot kayo pagbalik. Kapatapalan ah, ko siya. Hindi, hindi, hindi. Okay lang. Uh, ready lang po namin, sir. Yung mga ah, container. Kasi mga hindi pwedeng masyadong malalaki, mauubos yung lupa nyo. Hindi rin ah, pwedeng masyadong ah, okay. maliit kasi Siyan hindi pa, naman tutulo. E, eh. kailangan yung... Hindi, ipapakita raw yan. Uh, ah, yan. Gawin natin. Anyway, kung nagkamali, ano ba naman? Eh, susunod na gagawin nyo, tama na. Mas maganda yung nakakita uh -huh. ng mali. Pwede ko sabihin sa inyo saan ang mali. Kaysa okay, yung hindi pa. nyo pa nakikita. Okay. Kaya nga sabi ko, I want to see how you do it kasi from there, I can tell you exactly okay. anong dapat yung gawin. <laughs> kasi at least pag naituro ko sa yung bakit mali iyan, alam nyo na yung susunod. Okay, bakit. Okay. okay? So I'll see you tomorrow at 9.30. Bring all the things, the, things thing that I ask, may scissor kayo, may cutter kayo, may, may tali kayo. Ha? Huh? Okay ba yun? Uh, uh, hello kasi, po, sir. Sir, hmm. pwede po 10. Ah, sige, pwede okay 10 oh. po. Kasi yung mga iba po may kasi nagluluto mga... pa at saka may yung opo. sa bahay. Oo nga pala. Oh, I-adjust mga... na lang natin. Oh, oh. Opo, yung mga participants po kasi iba, may mga anak po na nag-online uh, oh, pla. class. ay ay, Okay okay ah, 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 sige, ah, ka, no, ah, Uh, Akin okay, po. Eh, itong tinuturo ko sa inyo, makakapirwisyo pa doon sa inyo. Dapat Ay, hindi po sir. De, dapat Pinangin. mag a sa inyo yan. Kasi uh -huh. ano yan eh. Kasi pag nag-iisip kayo, nagtuturo ako, hindi nyo may iisip yun. Kailangan relax kayo. Actually uh, po, <laughs> habang nakikinig po kami, <laughs> yun, naglalakbay yun. na po yung aming imagination kung Ayan paano nga, po namin yan. Yan nga eh. yan, yan yung maganda <laughs> dyan. Makikita mo yan. Apo. Hindi pa ako nag-uumpisa pero Sigurado May nabubuo na po. Apa. May nabubuo na po. Pala sa isang gilid, pag tingin nyo pala sa gilid yan, alam nyo na yung gagawin nyo. pumaandar yes, yes, Umaandar po. na yan. Apo, apo. Uh, totoo yan. Maniwala kayo sa akin. Na. Hindi kayo makakatulog niyan apo. dahil walang tigil yung imagination nyo ngayon. Apo. <laughs> uh, sige, sige. So, kung mayroon pa ba? A, may mayroon pa bang, mayroon pa bang gustong magtanong? Wala naman na po. Wala oh. na po. Para at oh, po. yung ano ha? Uh, ah, yeah. uh, yung yung ma'am, yung ano ha, yung ating yung yung gagamitin natin sa kasi kailangan makita, mahirap mahirap maliit masyado tong aking computer kung lahat titingin okay na 25, ha? Okay, okay po, okay. Pakihanda pa. lang yung ano, pakihanda lang yung bukas, ha? Okay po. Okay. Uh, sige, sige. Okay po. Uh, okay, sige, thank you. Oh, sige. Mm. -hmm. Oh, wag po maalis kasi magpo-photo o pali tayo. Oo oh, nga pala, oo oh, nga pala. Tapos tayo oh. mag-adjourn. Oh. <laughs> <Okay. laughs> so, Kailangan nga pala yan. No, actually, napansin ko, ano, uh, Sir Arlen, na mm -hmm. mas lalo silang na-excite nung lumabas na yung mga yung mga slides mo na may mga halaman na talaga eh, kung paano gagawin. And then, ang magiging resulta after one month. <laughs> talaga oh. no? at one month pwede lang i-harvest, eh, 'di ba? Oo, oo, oo. Kaya nga eh, kaya nga ganun yung presyo. kaya nga hindi ko nag-nag ano nag-grow enthusiasm as you go on paano nang pa, paano nang paano yan, na, paano nang paano yan, na, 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 Ganun yun eh. Opo, oh, opo. Oh, And it's good also to know na, you know, ako I I go with the expert. Eh. It's good also to know o oh, magandang malaman doon na hindi pala uh, Sabay so, pa sa pa pala yung mga sinasabi natin walang green thumb. <laughs> so, ah, oh, ay, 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 ano, totoo yun. Oo. Oh, so, Oo. So, ibig sabihin, talagang tamang pag-aalaga lang ang kailangan natin. Oo. Oh, so, uh, kung yung kunyari well, tayo, alam mo, alam natin wala tayong be, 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 Ano, uh, Johnny, no? Johnny, Johnny, parang, parang basketball yan eh pag hindi ka eh, kulang ka sa practice kahit anong bato mo hindi mo mapaabot sa ring wag mo pag sabihin yung thumb mo ay eh, hindi pang basket hindi ka lang pamilyar yung mga yung mga yung mga MVP ay eh, 4,000 shots sa day yan kaya magagaling sila eh ikaw nga yung first time mo humawak kahit anong gawin mo hindi mo mapaabot yan <laughs> ganoon lang eh pero after a month ah wala magaling ka. lang Ayun. At, tingin ko yan ang pinakamagandang good news na narinig ng ating mga participants. Uh, uh, thank you, thank you. Kahit sino talaga may pag-asa pang uh, matutong magtanim ng tama at saka you know, mapakinabangan at, talaga yung skill na ituturo mo yeah. sa amin sa At saka ito pa. Ito, ito na ito, ang concern ko pa nga diyan yung magiging problema niyo sa Metro Manila. Mam, Magkakaroon ng chaos diyan pag wala tayong makakain. Mm. Hindi kay saan ka kukuha? Uutusan mo yung tiga bulakan magdala sa iyo. Hindi ka nga wala nga Eh. <laughs> Limitado nga production nila. We have to learn at least a certain portion of our requirements should be provided by us. <laughs> lang. And okay. you can if you you follow See, what I'm going to tell you. Matawag sila yeah. hindi. Mm -hmm. Importante okay. talaga lang ngayon, lalo na ngayon panahon ng pandemic na maging Yes, yes, na yes. Na hindi na tayo iaasa sa hindi na tayo aasa sa gobyerno na mga ayuda. Yes. Oo. Oh. Di ba? Pag naging self-sufficient so -so kasi tayo yung pagiging kahit na umulit pa uli yang kahit umulit pa uli yang pandemic, hindi na tayo okay. ganun ka hindi na ganun kahirap ayan na nating mag kaya na nating lagpasan siya. Toto. Saka yung community Hindi, mismo magiging self-sustaining na yan, eh. Absolutely yes, so, uh, na 'tong project. Uh, I hope, I hope that 530 will become the model of Metro Manila, no? Kaya nga gusto ko kasi tutukan natin 'to kasi people all eyes now will be looking at 530. The next time around, the next barangay beside you, uh -huh. no? Pag nakita nila, ay, hey, nako, how did they do it? And then they'll become interested. No? And then it will, it will expand like wildfire. Pag nakita nila, hindi pala ganun kahirap. Ganun pala, hindi pala ganun kahirap. Kailangan lang ng involvement. Na taga ibang barangay, mga sekretary ho na iba ibang barangay. Good, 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 good. Oo. Tama po si. So this is it, no? This is the design of it. Uh, you know, teaching you is one, no? but to let people see that there is hope kahit na kahit ganito ka ganito ang sitwasyon natin ganito mm. ka limitado space there is hope for us malaking bagay yon okay e, yan ang metro manila ganyan na itsura lahat mo except yung yung Quezon City maluwag-luwag do mm. Okay. Sige, sige. Okay. So yun, yun yun, yun, yun talagang goal ng project na to, maging maging self-sustaining yung community. And tingin ko, pag nangyari talaga yun, magiging sort of legacy project to ni ni Captain, ni Barangay Captain Marjorie Melchor, yeah. no? To get with with the collaboration with and, uh, well, in collaboration with experts like uh, agriculturist Arlen Valera and of course, Pala yeah. and all the other si Dr. Michael Kanina and yes why not kasi ito yung kailangan natin ngayon eh <laughs> Okay. So mm -hmm. I think uh, okay na tayo architects. Yeah, sige sige okay na tayo. Almost ano na siya. Oh okay na po tayo. So, so mm -hmm. bukas na lang tayo maghahabol ngayon ng mga kasi talaga yung ang gando na lang pagdating sa online natin mahirap ng yung ang doon lang ang kaya natin sa online. Oo. Opo. Mas exciting talaga yung workshop na face to face kasi hands-on uh, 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 uh. na yun eh. Yeah, na. Uh, uh. <laughs> okay, so i-request so, ko lang request uh, ko lang po lahat to turn on the cameras para sa photo op natin ngayong afternoon session. Paki-on po ng cameras niyo para sa photo op natin. Paki-close na rin po yung uh slide presentation po. Ayo. Okay. Sir Arnold. Ay, oh, sandali, sandali. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, para makapag um, picture uh, si um, Oh, sorry. Oh. <laughs> Ay, hindi pala okay. live. Sandali, ano lang pala. Ah, uh, nawala na ba? Okay na? Okay, wala okay. na po. Wala na po. Okay, sige, sige. Okay, smile. Si Sir Hi, everyone. One, two, three, smile. Isa pa po para sigurado. One, two, three, smile! Sige po, marami pong salamat. Marami uh, salamat Lucas din. po, alas cheese. Uh, thank Sa you. Po, 5-3-0 face-to-face uh, -face na po. Yes, okay. Okay. Uh, thank Maraming you very again. much for everybody for listening. Ha? okay I hope to again. see you tomorrow. Okay, okay. Thank, thank you. Thank you. Thank you.